ang tugatog ng buhay. Kabanata 11.36 Habang hindi nakikita ni Soraya ang lawak ng lakas ni Giovanni, makikilala ito ni Alex sa isang sulyap. Advance na Rango ng Earth Gaya ng inaasahan, ang isang taong maaaring gumawa ng ganoong negosyo sa isang lugar na tulad nito ay hindi maaaring maging isang karaniwang tao. Gayunpaman kahit walang bumabagabag sa kanyang isipan, medyo naguguluhan siya sa mga putok ng baril na narinig niya mula sa itaas na palapag. Hindi kaya nakakilos na ang mga tao mula sa Divine Constabulary? Ngunit natapos ito sa napakaikling panahon, hindi ba masyadong mabilis iyon? Gayun din si Giovanni ay lumitaw dito ng hindi nasaktan at iyon ay medyo hindi makatwiran. Kahit na hindi si Giovanni ang taong haharapin nila, siya pa rin ang may-ari ng lugar na ito at dapat niyang harapin ang nangyari sa itaas. Tapos may nangyari ba sa mga taga Divine Constabulary? Bilang karagdagan, si Hubert ay hindi rin nagpakita. Panay ang boses niya nang sabihin niyang, ang swerte ko talaga ngayon pero may maliit akong problema. Noong gusto kong umalis ngayon kasama ang aking mga Esmeralda, tila hindi nasisiyahan ang katulong at sinabing kailangan kong hintayin ang pagdating ng kanyang amo bago umalis. So, ikaw ang boss, tama. Kukuha ka ba ng litrato kasama ako o ano? Umiti si Giovanni at sinabing isang litrato. Magandang ideya yan. Matagal na akong hindi kumukuha ng litrato kasama ang sinuman. Pero curious ako, bro, paano mo nagawang pumili ng ores na lahat ay may mga esmeralda sa loob? Sagot ni Alex, swerte. Hindi ba sinabi lang ni Boss Win na ang swerte ko? Lalong lumawak ang ngiti ni Giovanni sa sinabi niyang, bro, ang sabi nga, o oh, straightforward person doesn't resort to insinuations. Ito ay hindi kasing simple ng sort para sa iyo na makuha ang lahat ng labing pitong esmeralda sa harap ng mga ores. Bro, mayroon kang isang uri ng mahiwagang kasanayan tama. Ang pangalan ko ay Giovanni Wynn at ako ang may-ari ng Golden Tower. Karaniwang gusto kong makipagkaibigan sa mga katulad mo. Paano kung pumunta sa opisina ko para uminom ng tsa at mag-uusap tayo, M? Umiling si Alex. Hindi ako interesado. Gusto ko lang umalis kasama ang mga esmeralda ko. Hindi mo ba ako bibigyan ng mukha? Hindi rin kita kilala kaya bakit ako dapat? Malumanay na sagot ni Alex. Ang babaeng attendant ay nanunuya noon at sinabing isang karangalan para kay Boss Wee na imbitahan ka para sa tsaa at hindi mo dapat tanggihan ang sinseridad ng aming amo. Hindi lahat ay kayang pabayaan ang sinseridad ng aming amo. Ganoon ba? Kung gayon ano ang gustong pag-usapan ni Boss Win sa akin? Isang pagtutulungan mayroon akong ilang koneksyon sa Myanmar at maaari kang pumili ng mga ores doon. Dahil mayroon kang ganyang kasanayan, bro, dapat tayong magtulungan sa isang negosyong Emerald. Bibigyan kita ng 30% ng perang kinita. Anong masasabi mo? Umiling si Alex. Hindi. Biglang nanlamig ang mukha ni Giovanni. So, pinipilit mong gawin ang mga bagay sa mahirap na paraan. Alam mo ba ang kahihinatnan ng hindi pakikipagtulungan sa akin? Hindi mo nais na magkaroon ng isang mayaman at masaganang buhay ngunit pinipilit mong lumakad sa isang patay na dulo. Muling nagsalita ang babaeng attendant na si Apple, don't be stupid. Kakalabanin mo si Boss Win. Kung hindi mo siya mapasaya, hahayaan mo ang pagkakataon ng isang magandang kinabukasan na lumipas sa iyo ng ganoon lang. Tsaka ang ganda ng babae mo dapat mong isipin ang mga kahihinat na yan. Maaari pa nga maging isang bagay na paglalaroan ng ibang lalaki. Tumibok ang puso ni Cheryl at isang malamig na pawis ang bumuho sa kanyang kamay na nakahawak sa kamay ni Alex. Magiging kasinungalingan kung sasabihin niyang hindi siya kinakabahan. Sampal Isang sampal ang ibinigay ni Alex sa mukha ni Apple. Nakita ng suntok si Apple na tumalikod at bumagsak sa sahig. Pagdating niya, dumura siya ng isang bibig ng ngipin, lahat ay basang-basa sa dugo. Sobrang ilong. Pinakpen ni Apal ang mukha niya, baka sa mukha niya ang hinanakit at pagkagulat. Hindi niya naintindihan. How dare Alex take the first step and make a move like this at a time like this? Hindi ba siya natatakot sa kamatayan? Umiti si Giovanni. Ito ay isang walang awa, mabangis na ng ngiti, Pukhang hindi ka lilainggan kung hindi ka tatama sa dead end. Pukhang may pakialam ka sa babaeng partner mo. Uhuberin ko siya at bibitayin pagkatapos. Tingnan natin kung mag-aatubili pa ang bibig mo na aminin ang pagkakamali mo. Naning ang mga mata ni Alex. Pagsisisihan mong sabihin ang mga salitang iyon. Umiling si Giovanni. Wala akong pinagsisisihan. Pagkasabi nun ay winagayway niya ang kamay niya. Ang dose-dose ng mga disipulo na nakatayo sa kanyang likuran ay humakbang pinalibutan sina Alex at Cheryl. Kabanata 11.37 Ang babaeng attendant na si Apple ay may mapait at galit na tingin sa kanyang mga mata. Hindi na siya makapaghintay na makitang pinaluhod si Alex ng mga disipulo ng Golden Tower na binugbog hanggang sa punto na kahit ang kanyang mga magulang ay hindi na siya makilala. Alam niya na dahil napakahusay ni Alex sa kanyang pagsusugal na bato, hindi siya papatayin ng mga ito. Gayunpaman tiyak na tuturoan siya ng mga ito ng leksyon. Sumigaw siya, ang bastos na ito ay hindi nagpapakita ng anumang tamang paggalang sa boss. Balihin ang kanyang paa, ipakita sa kanya kung sino ang mas magaling para hindi na siya. Bago pa niya matapos ang mga salita, hinayla ni Alex si Cheryl palapit sa kanya gamit ang isang kamay at biglang itinaas ang isang paa at ibinagsak ito ng malakas sa lupa. Ang napakatinding puwersang ginawa mula rito ay sumabog na parang isang maliit na pagsabog ng dinamita sa hugis pamaypay na nagpaatres ng dose-dose ng mga disipulo. Ang Boom! Tarat, tarat Ang hindi mabilang na mga tiles sa sahig ay sumabog, ang fragment ay lumipad kung saan-saan. Hindi mabilang na mga tao na nasa eksena ang hindi pinalad na harapin iyon. Tungkol naman sa mga alagad na sumugod kay Alex, sila ang unang nakaranas ng matinding lakas na ito. Ang mas masaklap pa, sila ay tinamaan ng pagsabog na parang suntok at nagluwa sila ng mga subo ng dugo habang lumilipad pa rin sa himpapawid. Pagkatapos ay ang grabo mula sa mga tile na nabasag at sumabog ay tumama sa kanilang mga katawan na parang mga bala ng baril. May ilang nabali ang kanilang mga braso at binti. May ilang kung saan ang mga sirang bato ay tumama sa kanilang tiyan. May ilang panga na nabulag mula sa mga bato na bumaril. Sa ilang sandali, nakakakilabot ang buong eksena at tanging masakit na panaghoy at daing ang maririnig. Natigilan si Giovanni. Ang kanyang isip ay nasa isang bulong estado, ang kanyang puso ay nanginginig, at siya ay nakaramdam ng lamig sa kanyang likod. Ang kanyang mukha ay natanggal na rin ng graba na kanina pa lumipad palabas, nag-iwan ng isang sentimetro ang lalim na linya ng dugo at tumutulo pa rin ang sariwang dugo. Gayunpaman ang nagtatagal na takot na naramdaman niya ay nanag sa lahat. Ang ganitong uri ng mapangwasak na kapangyarihan ay imposible kahit sa isang martial arts master. Isang beses na siyang tinuruan ni Terence ng isang leksyon na ikinainggit niya ng husto, ngunit hindi ito nakakatakot gaya ng ipinakita ni Alex. Sinipa pa niya ang isang bakal na plato. Tumakbo. Si Apple naman dahil sa sampal na binigay sa kanya ni Alex kanina ay tumabi ito sa kanya at nakatakas sa sakuna na nangyari sa harapan niya. Gayunpaman hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata nang makita niya ang eksena sa kanyang harapan. Tao pa ba siya? Sinabi ko na na magsisisi ka. Itinoon ni Alex ang kanyang tingin kay Giovanni at mahina sinabi, ang mga lalaking may masamang intensyon sa aking babae ay hindi napupunta sa magandang lugar. Ikaw ay walang exception. Lumitaw ang goosebump sa likod ni Giovanni. Hindi siya umimik nang makahawak siya ng baril at direktang pinaputukan si Alex. Wala na siyang pakialam sa anumang kooperasyon. Magiging kalmado na lang siya kapag namatay na si Alex. Gayunpaman, isang pattern na mar ang kumikinang sa mga kamay ni Alex at tila may kuryenteng lumabas sa kanyang kamay nang mahawaw kanya ang lahat ng bala sa kanyang mga kamay. Ano? Kahit isang baril ay hindi siya kayang patayin. Anong klaseng halimaw ito? Ang mga nasasakupan ng Golden Tower ay hindi makapaniwala sa kanilang mga mata habang sila ay patuloy na umiiyak sa sakit. Mabilis na tumibok ang puso ni Giovanni sa kanyang dibdib at ang malamig na pawis ay umago sa kanyang noo alam niyang hindi ito matutuloy. Kung hindi makatakas si Ayer, iisa lang ang daan na naghihintay sa kanya, kamatayan. Tinurog niya ang baril sa kanyang kamay at inilabas ang lahat ng cultivation at martial arts skills ng isang advanced na earth rank warrior. Tumigil siya sandali bago siya tumalikod at tumakas. Malamig ang tingin ni Alex. Itinaas niya ang kanyang kamay at ang mga bala na hawak niya sa kanyang kamay ay naging mga daloy ng liwanag na bumaril sa likod ni Giovanni. Tang, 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 tang. Bukod sa isang bala, ang iba pa sa kanila ay tumama sa markang si Giovanni ay bumagsak sa lupa gamit ang isang kumatok ngunit sa hindi inaasahan, siya ay tumalbog agad, hindi lumingon habang siya ay nagmamadaling lumabas ng pinto. Walang dugo kung saan siya tinamaan ng mga bala hindi siya patay. Bahagyang nagulat si Alex. Sandali lang itong pagkatulala at naabot ni Giovanni ang pinto. Nakasuot siya ng bulletproof vest dahil bilang may-ari ng Golden Tower, mayroong lahat ng uri ng mga panganib sa bawat sandali kapag ang isa ay nagpapatakbo ng ganitong uri ng negosyo malapit sa Golden Triangle, pagkatapos ng lahat. Karaniwang binibigyang pansin ito ni Giovanni kaya naman may espesyal na bulletproof vest sa kanya sa lahat ng oras. Ito ang bulletproof vest na nagligtas sa kanyang buhay. Nang makitang malapit na siya sa pintuan, nagkaroon siya ng kumpiyansa na makakatakas siya. Kaya sumigaw siya, Brad, wait lang, babalik talaga ako for revenge. Sisirain ko ang buong pamilya mo. Hanggat siya ay nakatago, si Alex ay magiging madaling pantirya sa labas at hindi siya matatakot na hindi niya magawang makaganti. Tawag. I free I click. I subscribe Kwentong Nobela. Kabanata 1138. Gayun pa man sa susunod na segundo, isang invisible stream ng liwanag ang bumaril kay Alex. Ito ay ang bane ng dragon na 36. Espada ng universo. wash Whoosh. Ibang nakita ni Giovanni sa mga sumunod na sandali. Biglang umikot ang daan sa unahan at nakita rin niya ang isang katawan na walang ulo na tumakbo pasulong ng isang dosenang metro bago bumagsak ang dugo ay bumulwak kung saan saan. Ang katawan ay sobrang pamilyar. Sarili niya iyon. Patay na siya. Pinutol ng Sword of the Universe ang kanyang ulo. Di paano ito posible? Naubos na ni Giovanni ang mga pinto sa ground floor at lumiko pa siya sa isang kanto. Paano kaya siya napatay ni Alex? kayaman paman hindi siya makakakuha ng sagot Ang Dragon's Bane of 36 ay isang espiritwal na kayamanan at dahil kontrolado ito ni Alex gamit ang kanyang espiritwal na kamalayan maliwanag na maaari rin itong magpapalit Ipinatawag ni Alex ang Sword of the Universe pabalik at walang kahit isang bakas ng dugo dito Inawakan niya si Cheryl sa isang braso at ang isa naman ay Dragon Bone Sword sa sandaling iyon, mukha siyang mamamatay tao na Diyos na umahan mula sa impyerno patungo sa iba. Ano ang mga putok ng baril na iyon ngayon? Tanong ni Alex sa parehong security guard. Naramdaman ng security guard na tumalon ang kanyang puso sa kanyang lalamunan at nanginginig siya. Blanko ang isip niya. Isang sandaling katahimikan lang iyon at ang espada sa kamay ni Alex ay bumaba. Ang isa pang ulo ay lumilipad sa hangin. Ngayon lang noong pinugutan si Giovanni, tanging ang mga nakatayo malapit sa entrance ng ground floor ang nakakakita nito. Pero para sa security guard na ito, pinugutan siya ng ulo sa harap ng lahat. Ang madugong eksena ay nagpahimatay sa kaunting mga tao sa takot. Lalo na ang babaeng attendant na si Apple habang ang dagwang ulo ay gamulong sa kanyang kondongen. Napasigaw siya sa gulat na iihi at tumatay mismo sa pantalon. Si Alex naman tinakpe na niya ang mga mata ni Cheryl para hindi niya ito makita. Ikaw. Itinuro ni Alex ang isa pang alagad ng Golden Tower. Ang disipulo ng gulong ay nabulag sa isang mata ng graba na bumaril noon. Nanginginig siya hindi naglakas loob na mag-alinlangan kahit sandali habang ibinuka niya ang kanyang bibig para sumagot, it. It's, it was people from the Divine Constabulary. Tumating sila para arestuhin ang amo. Kumunot ang nuo ni Alex. Tulad ng inaasahan, ito ay ang mga tao mula sa Divine Constabulary. Nasaan na sila ngayon? Titipatay na sila. Ano? Lahat sila. Galit na galit si Alex nang marinig iyon at ibinaba ang kanyang espada sa alagad. Pagamat pinaghihinalaan niya na pinalalaki ng mga nakatataas sa Divine Constabulary ang mga taong nasa ilalim nila para sa kanilang pribadong motibo, nagmamalasakit pa rin siya kay Sky, Zachary, Anna, at sa iba pa. Ang mga taong ito ay matuwid sa kanilang sariling paraan at nagdadala ng mabigat na pasanin at naglilingkod sa mga tao sa tila mapayapang panahon ng Amerika. Sila ay karapat-dapat sa paggalang ano pa at naramdaman niya ang hindi maipaliwanag na pamilyar na pakiramdam mula sa ganid na babae na nakilala niya bago ito. Bagamat hindi niya matukoy ng eksakto kung ano iyon, tiyak na may koneksyon sa pagitan nila. Sa oras na ito, ang isang alagad na natakot sa kanyang talino ay nagmamadaling nagsabi, M may isa pang buhay. Agad na sinabi ni Alex, dalhin mo ako sa taong iyon. Bago umalis, sinabi niya, alagaan mong mabuti ang aking Esmeralda. Kung hindi, mamamatay din kayong lahat. Kinuha ni Alex si Cheryl at mabilis na umalis sa ground floor, sinundan ng disipulo para hanapin si Soraya, na buhay pa. Nang makarating sila sa pasukan sa ikalawang palapag, isang malaking lambat na pangingisda ang nahulog mula sa itaas nila. Ay, hey, Alex! Tingnan mo! Malakas na sigaw ni Cheryl. Galactic Strike! Ang Sword of the Universe ay umindayog, pinutol ang lambat sa pangingisda. Maging ang alagad na naghagis ng lambat ay naputol kasama nito at maging ang alagad na nangunguna sa kanila ay patay na. Kumunat ang noo ni Alex at tinapik ang bewang niya. Isang rush ng yin energy ang sumabog sa hangin habang ipinatawag niya ang Ghost General, si Michael Chiba, upang hanapin ang taong mula sa Divine Constabulary na buhay pa. Kabanata 1139 Parang mamatay si Soraya sa mga sandaling ito. Hindi siya natatakot sa kamatayan umaasa siya na maaari siyang mamatay ngayon. Ngayon lang niya nakita ang mga kasama niya na namatayan nasaksak na saksak ng mga kutsilyo ng hindi makalaban. Inaasahan din niya na tutusukan ng mga kutsilyo ang kanyang katawan kapag nangyari ito. Hindi na kailangang tiisin ni Soraya ang kahihiyang kakaharapin niya sa bandang huli kapag pinilit din siya ni Giovanni at hindi na niya kailangang tiisin ang pahirap ng panghihinayang na nararamdaman niya sa loob. Sa sandaling ito, siya ay nakatrust at iniwan sa sulok ng silid. Napaluha siya. Hindi siya umiiyak para sa kanyang sarili ngunit sa kung gaano siya katanga sa pamumuno sa koponan at pinapatay ang lahat ng kanyang mga kasama. Hinding hindi niya mapapatawad ang sarili niya. Click! Pumukas ang pinto ng bulong sa sandaling ito. Isang lalaki ang pumasok. Yumigting ang ekspresyon ni Soraya, isang mabangis na tingin sa kanyang mukha. Akala niya ay pumasok si Giovanni ngunit hindi niya inaasahan na ito ang napakasamang lalaki na nakilala niya bago ito. Ikaw, bakit ka nandito? Gulat na napatingin si Soraya sa lalaking nasa harapan niya. Ang lalaki ay si Hubert Gordon. Malinaw si Alex ang nagligtas sa kanya mula sa opisina ni Giovanni. Oh, sige, hindi si Alex kundi si Maiko ang may gawa nito. Matapos siyang mailigtas, gusto ni Alex na kunin niya ang kredito sa pagliligtas kay Soraya. Nakahanap si Alex ng isa pang silid sa Golden Tower at may nakita siyang iba sa loob nito. Si Richard Asteris. Naramdaman din ni Hubert na kakaiba ito, ngunit sinabi lang niya, may malaking nangyari sa labas. Balita ko isa kang opisyal. Ngayong patay na si Giovanni, mas mabuting magmadali kang umalis. Tinaligan ni Hubert ang mga lubad na nagbibigkis kay Soraya, pinalaya siya. Ano? Natigilan si Soraya. Paano siya namatay? Hindi ko alam. O huwag mo akong tanungin. Pinagmasdan ng mabuti ni Soraya si Hubert tinitiyak na hindi ito nagbibiro. Hindi siya mukhang nakatagong master o ano anupaman at mas lalo siyang nalilito. Ang Divine Constabulary ay nagpadala ng isang ganap na armadong koponan at hindi lamang sila nabigo na mahuli siya, ngunit sila ay nollipol din. Ito ay isang maikling panahon lamang at ngayon ay patay na si Giovanni. Nang makalaya siya ay agad siyang lumabas. Gayunpaman, bago siya makarating sa pasokan ng silid, lumingon siya para sabihin, salamat. Pagkatapos, dali, -dali siyang lumabas ng kwarto at nabigla ulit. May mga putol na paa at dugong malayang dumadaloy sa lahat ng dako. Para itong dagwang larangan ng digmaan parang impyerno sa lupa at mabibilang niya ang hindi bababa sa labin limang bangkay mula sa isang sulyap sa eksenang nasa harapan niya. WHO Sino sa mundo ang gumawa nito? Matapos palayain ni Hubert si Soraya, hindi niya nakita si Alex o si Cheryl. Gayunpaman, nakatanggap siya ng tawag mula kay Thea at agad na umalis sa lugar na nanginginig sa takot at kaba. Nang lumabas siya sa Golden Tower, napagtanto niyang puno ng dugo ang talampakan ng kanyang sapatos. Hubert Naghihintay si Thea sa ilalim ng isang lilam sa labas ng Golden Tower at napatakbo siya nang makita niya ito. Nakita mo na ba sina Alex at Cheryl? Tanong ni Hubert. Umisi si Thea, Nadaman ng mga taong iyon na mas mahalaga ang pera kaysa sa kanilang buhay. Sigurado akong natigil sila sa loob ngayon, hindi makaalis. Naiisip ba niya na si Boss Win ay hindi magagalit? Sa dinami-dami ng mga esmeralda, naisip ba niya na hahayaan siyang umalis ng ganoon lang? Anong emeralds? Patay na si Boss Win at maraming patay sa loob. Mayroong kahit isang dosina sa kanila. Oh, ngayon lang nandoon si Alex. Paano siya biglang nawala? Namula ang mukha ni Thea sa takot. Mabilis niyang hinaila si Hubert, hinaila siya palayo sa lugar na ito na pinabayaan ng Diyos. Kasabay nito, nakahanap si Alex ng isang lihim na silid sa opisina ni Giovanni. Hindi sinasadyang napadpad ito ni Michael. Sa loob ng lihim na silid ay maraming hindi mabibayal lang Esmeralda, ngunit hindi iyon ang dahilan ng penonibik ni Alex. Nakita niya ang isa pang black spirit crystal at ang laki ay mas malaki kaysa sa nasa bulsa niya. Tawag. I pray. I click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 1140. Sumabog ang kanyang swerte ngayon. Hindi ito titigil sa pag-agos kahit na gusto niya. Isa pa, may naisip si Alex na isa pang posibilidad. Di kaya'y nakahanap si Giovanni ng black spirit crystal na ugat. Masyado namang exaggerated iyon, di ba? Gayon pa man nang maiisip niya ang gayong posibilidad, si Alex ay napuno ng pananabik. Agad niyang gustong humanap ng magtatanong kung saan ang pinanggagalingan ng kanilang mga oars. Kung talagang mayroong Black Spirit Crystal Vein, maaari niyang dalhin ang kanyang mga tao sa isang mas bagong taas. Nakita niya ang isang traveling bag sa gilid. Inabot ni Alex upang kunin ito, inilagay ang dalawang piraso ng Black Spirit Crystal sa loob nito at pagkatapos ay kumuha ng ilan sa mga mas mahuhusay na kalidad ng Emerald. Pakiramdam niya ay magulo ang iba pang gamit sa silid kaya hinayaan na lang niya. Medyo may kaunting ginto at perang papel na nakaimbak dito. Gayunpaman, paman ang lahat ng ito ay walang pinagkaiba sa basura sa kanyang mga mata. Tanong ni Cheryl sa tabi niya, Alex mukhang interesado ka sa itim na kristal. Ano ito? Obsidian ba ito? Ngunit naaalala ko na mga obsidian ay hindi talagang mahalaga. Napangiti si Alex. Siyempre, hindi ito obsidian. Ito ay sampung libong beses na mas mahalaga kaysa sa obsidian. Sasabihin ko sa iyo ang tungkol dito kapag nakabalik na tayo. Nag-aalala si Cheryl habang nakatingin sa pinto. Papasok ba sila? Kung huwag kang mag-alala. Walang makapasok may sa akin na bantayan ang pinto. Malinaw, ito ay si Maiko Chiba. Nakakalungkot na hindi siya makita ng mata kaya hindi siya makita ni Cheryl. May safe dito. Sabi ni Cheryl sabay tingin sa isang sulok. Pero patay na si Giovanni. Walang makakapagbukas nito ngayon. Katulad ng sinabi niya, hinugot ni Alex ang Sword of the Universe at dinala ito sa safe. Clang. Isang metal na tunog ang tumunog at ang gilid ng safe ay naputol. Si Cheryl ay hindi na nagawang gumawa ng anumang tunog kaya't inilibot niya ang kanyang mga mata sa kanya. Tinakot mo ako. Pasensya na. Babayaran kita. Paano ka makakabawi sa akin? Sapat na ba ang isang gold bar? Kinuha ni Alex ang isang malaking piraso ng gintong bar tinatansya na tumitimbang ito ng hindi bababa sa tatlong cat ties at inilagay ito sa kamay ni Cheryl. Walang sinseredad dito at hindi ito maaring kainin. Biglang hinawakan ni Alex ang kanyang leeg, hinayla siya para halikan habang ginalugad ang loob ng kanyang buwan. Nang matapos siya, humiwalay siya at nagtanong, masarap ba iyon? Namula ang mukha ni Cheryl hanggang sa dulo ng kanyang tenga, hoodlum. Maganda ang mood ngayon ni Alex at itinaas niya ang kanyang baba at tinanong kung gayon, nagustuhan mo ba? Nag-iwas ng tingin ang mga mata ni Cheryl, labis na nahihiya at nahihiya. Di ko sa sayo. Tumawa si Alex, sa kaniyakap siya ng kakaibang kaakit-akit sa likod bago tumingkayad para tingnan ang laman ng safe at nakitang naglalaman ito ng ilang dokumento. Ano ito? Ang mga sangkap para sa isang lason. Si Alex ay isang immortal doctor ng kasalukuyang henerasyon at si Cheryl ay isang napakatalino na doktor. Nang basahin ng dalawa ang dokumento na alarma sila. Narinig ko na ang laso na ito dati, sabi ni Sheryl. May isang pasyente na nagkaroon ng matinding overdose dito na nagdulot ng mga guni-guni at malubhang sakit sa kaligtasan sa sakit. Isa itong bagong uri ng kontrabando. Hindi ko inaasahan na ito ay nakuha sa ganitong paraan. Nakasulat sa dokumento ang mga detalyadong hakbang sa pagkuha. Bukod pa riyan, may isa pang dokumento na may nakasulat na uri ng gamot. Ang komposisyon nito ay katulad ng Lason. Gayunpaman, ito ay isang natatanging formula na kapakipakinabang para sa mga produktong kosmetiko na maaring maging sanhi ng pag-asa ng gumagamit sa gamot. Ang mga taong gumamit ng produktong ito ay magkakaroon ng malubhang problema sa balat kapag itinigil nila ang paggamit nito. Ang parehong mga dokumento ay may parehong pangalan na nilagdaan dito, Lillian Solomon. Maliban doon, may isang piraso ng parchment sa loob ng safe. Ano ito? Inuha ito ni Cheryl at sa isang sulyap mukhang mapa. Kabanata 1141. Mukhang napakaluma ang mapa ng balat ng tupa na ito. Sabi ni Cheryl habang tiniting ng mabuti ang mapa. Bilang resulta, napagtanto niya na hindi niya alam ang alinman sa mga salita dito. Ito ay kakaiba. Anong uri ng mga teksto ito? Hindi ko talaga sila makikilala. Inuha ni Alex ang mapa at tinignan ito ngunit alam niya ang pagkakaiba. Hindi ito balat ng tupa. Ito ay balat ng dragon. Di dragon. Natigilan si Cheryl. Sa kanyang impresyon, ang mga nilalang na tulad ng mga dragon ay kabilang sa mga alamat at alamat. Hindi kaya umiral talaga ang mga dragon? Ang mga teksto dito ay nabibilang sa mga sinaunang teksto ng gininto ang panahon patuloy ni Alex ngunit hindi nagtagal ay umiling siya. Hindi kompleto ang mapa na ito. Ito ay bahagi lamang nito. Tanong ni Cheryl, alam mo rin ba ang mga sinaunang teksto? Anong uri ng mga teksto ang mga ito? Sila ba ang mga hieroglyph ng Olmec? Umiling si Alex. Natutunan din niya ang mga tekstong ito sa pamamagitan ng pamana ng Ultimate Book of Medicine. Halimbawa, ang mga tekstong nabuo sa sining ng Zarbeco ay mga sinaunang teksto at ang maraming runes sa Zarbeco talismans ay sa katunayan ng mga sinaunang tekstong ito. Nangangahulugan ito na ang mapa na ito ay malamang na ipinasamo mula noong sinaunang panahon. Sa kasamaang palad, hindi niya nakilala ang mga pangalan ng mga lugar na minarkahan sa mapa. Pagkatapos inilagay niya ang mapa at mga dokumento sa kanyang backpack. Tumingin si Alex kay Cheryl at sinabing it's almost done. Pero na. Pagkatapos sinulyapan niya ang mga bagay na nakalagay sa silid. Habang medyo nag-aatubili, kinuha niya ang ilang piraso ng jade na may essence at ginamit ang force para maabsorb ang essence sa mismong lugar. Sa hindi inaasahan, ang bilis ng pagsipsep ay napakabilis sa pagkakataong ito. Sa loob ng maikling sandali, ang kakanyahan sa loob ng jades ay ganap na nasisipsip. Pagkatapos ng pagsipsip, ang mga pinong jade ay naging kulay abo na puting jade na ang kanilang mga halaga ay bumababa ng husto hanggang sa ilalim ng bato. Wala silang pinagkaiba sa mga bato. Naking gulat ni Cheryl nang makita ang ganoong eksena. Kayon paman, hindi na siya nagtanong pa sa dahilan. Sa halip, tumayo siya sa gilid at tahimik na naghintay. Hanggang sa naabsorb na ni Alex ang lahat ng jade sa silid, saka lang siya nagtanong ng nakangiti, tapos ka na ba? Tapos na. Pero na. Si Richard Asteris. Sa lobby ng inn, si Hubert Gordon at Thea Stone ay nakaupo sa sulok sa isang kawayan na sopa. Nag-aalala si Hubert tungkol sa kaligtasan ni Alex. Gusto niya ulit siyang hanapin sa Golden Tower pero pinigilan siya ni Treya sa huli. Let me tell you, I don't know what kind of dumb luck had that guy. Nanalo siya ng engranding premyo sa stone gambling at nagputol ng ilang piraso ng esmeralda. Ang mga gulong hilaw na bato na binili niya ay naglalaman ng lahat ng mga jade at ang pinakamalaking piraso ay nagkakahalaga ng higit sa isang bilyong dolyar. Ano? Higit sa isang bilyong dolyar? Sabay na tulala si Hubert. Ang misyon ng kanyang pamilya ay kumita ng isang bilyong dolyar sa kanyang sarili. Kung maaari rin siyang kumita ng isang bilyong dolyar mula sa stone gambling, hindi ba niya tatapusin ang kanyang misyon sa isang pagkakataon? Gayunpaman sa isang pangalawang pag-iisip na daman niya na ito ay hindi mapagkakatiwalaan. Alam niya ang tungkol sa sugal na bato. Napakaliit ng pagkakataon na mapuutol ang bato upang maging isang bato na mas mataas ang halaga. Ang pagputol ng isang bilyong dolyar na jade ay mas mahirap kaysa sa pag sa langit. Sa kabilang banda, nais ng kanyang pamilya na subukan ang kanyang kakayahan upang magawa ang mga bagay. Ano ang ibig sabihin ng stone gambling para sa kanya? Kung kikita siya ng isang bilyong dolyar mula sa sugal na bato, kuwag na lang ang posisyon bilang susunod na patriarch ng kanyang pamilya, baka mapag-alitan pa siya. Sa sandaling ito, sinabi ni Thea tumanggi si Alex na ibigay ang mga jade na iyon sa Golden Tower at nasangkot sa mga tao doon. Kulong-gulo na ngayon ang Golden Tower. Matapos ang pagkamatay ni Boss Wing tiyak na mag aagawan ng kanyang mga nasasakupan sa kanyang posisyon at mag-aaway sa kanyang mga ari-arian. Sino ang magsasalita patungkol sa mga patakaran? Mamamatay siya nang hindi alam kung paano siya namatay dahil sa katangahang dinala niya ang kanyang kasintahan doon. Gayunpaman sa sandaling bumaba ang kanyang boses isang pares ng mga kabataang lalaki at babae ang pumasok mula sa labas sila ay sina Alex at Cheryl. Ah! Alex, sa wakas nakabalik ka na! Agad na tumayo si Hubert. Bahagyang nalungkot si Thea nang makitang buo ang pagbabalik ni Alex. Naiisip niya kumusta naman ang lalaking ito. Dapat bumalik ka man lang na namamaga ang mukha para medyo gaman ang pakiramdam ko. Pagkatapos nakita niya ang ilang subordinate ng Golden Tower na sumusunod sa likod ni Alex Tawag I pre I click I subscribe kwentong nobela Kabanata 1142 May respeto silang bitbit -bit ng ilang kahon Nang huminto sa paglalakad sina Alex at Cheryl ay sabay din silang huminto at maingat na naghintay Naku, naantala kami dahil sa isang agarang bagay Nakangiting sabi ni Alex, are you okay? Kailangan mong magpahinga ka agad. Tinagat ni Thea ang kanyang mga labi at sinabing, nag-alala si Hubert sa iyo. Mabuti para sa iyo, sa tingin mo ba ay ayos lang sa pamamagitan ng pagsasabi ng ilang simpleng salita? Ano ang nasa mga kahon na ito? Isang umol ang pinakawala ni Cheryl. Kung hindi si Alex ang nagligtas kay Hubert, mahirap sabihin kung makakabalik ba siya ng ligtas. Gayunpaman, talagang sayang ang hininga na makipagtalo sa babaeng ito kaya hindi man lang siya nagpaliwanag sa kanya. Maliban doon, parang ayaw niyang ibunyag ni Alex ang usapin ng pagpatay sa kanya. Sabi ni Alex, hindi mo ba sila nakita noon? Ito ang lahat ng aking mga jades. Pagkatapos, lumingon siya sa mga taong nasa likuran niya at sinabing, sige, ipadala mo sila para sa akin. Room 206 sa ikalawang palapag. Agad na sumagot ang pinuno ng mga nasasakupan na iyon, oo, Mr. Rockefeller. Naisip ni Thea na medyo pamilyar sa kanya ang mga taong iyon. Bukod pa rito, pare-pareho ang suot nilang damit sila ay walang iba kundi ang mga nasasakupan ng Golden Tower. Hindi niya talaga maisip ito. Bakit ganun ang pakikitungo ng mga tao kay Alex? Maraming respeto at personal pa nilang tinulungan siya para ipadala ang mga jades. Bakit hindi nila inagaw ang mga jade na iyon alam na sila ay napakahalagang kayamanan? Pulala ba sila? Gayunpaman kung malalaman niya na ang mga taong ito ay luluhod pa para dilaan ang sapatos ni Alex sa isang salita lang, hindi alam kung siya ay himitehan sa lugar. Matapos ipadala ang mga jade sa room 206, ibinaba ito ng mga subordinate ng Golden Tower. Pagkakita ni Alex na ikanaway ang kamay sa kanila ay agad silang nakahinga ng maluwag na para bang narinig nila ang magandang balita ng amnestya. Nagmamadali silang umatras na may malaking pasasalamat maging ang kanilang mga yapak ay lalong gumaan. Alex, sinabi ni Thea na nanalo ka ng isang pirasong 1 billion dollar emerald sa stone gambling. Totoo ba? Tanong ni Hubert sa sobrang pagkamangha. Nais din niyang malaman ang tumpak na sagot mula sa kanya nagkakahalaga ng isang bilyong dolyar. Tumango si Alex. Sinipa niya ang isa sa mga kahon. Siguradong pinag-uusapan mo ito. Ang Esmeralda na ito ay may magandang kalidad. Sa katunayan, dapat itong may benta ng higit sa isang bilyong dolyar kung ito ay isusubasta. Binuksan ng kahon, inihayag ang tunay na anyo ng Esmeralda sa loob nito. Natigilan si Hubert. So, totoo ba talaga? Samantalang, sumilay sa mga mata ni Thea ang matinding inggit at selos. Kahit na siya na ngayon ang kasintahan ni Hubert, hindi niya inaasahan na makakakuha siya ng isang bilyong dolyar. Ang isang daang milyong dolyar ay itinuturing na isang malaking halaga ng pera para sa isang ginang mula sa mga pamilyang may karaniwang kita na tulad niya. Gayunpaman, hindi ito sineseryoso ni Alex. Pagkatapos noon, may naalala siya bigla at sinabi kay Hubert, Hubert, may sasabihin din ako sa iyo. Dati, sinabi mo na ang pamilya mo ang nagbebenta ng mga cosmeceutical products ni Mr. Wayne pero ngayon may napansin akong problema. Sumagot si Hubert, anong problema? Ang mga cosmeceutical ay nakakalason. Ha, kalokohan. Saan mo narinig ang chismis? Agad na sumimangot si Thea. Kinagamit ko rin itong brand ng cosmeceutical na produkto. Bukod dito, nagamit ko na ang lahat ng kanilang mga produkto noon at lahat sila ay mahusay kaya saan ang galing ang lason. Sa palagay ko ay ayaw mong makita na si Hubert ay gumagawa ng mabuti kaya't naglakas loob kang magsabi ng mga ganoong hypothetical na bagay. Tinanong ni Hubert, Alex, paano mo nalaman ang tungkol dito?" Sumagot si Alex, may nakita akong dokumento sa safe keep ni Giovanni Wynn. Ito ang pangunahing teknikal na bahagi sa mga produktong kosmetiko. Ito ay isang bagong laso na maaaring umasa sa balat ng tao dito. Kung ang produkto ay hindi ginagamit sa loob ng isang panahon, ang balat ay maglalagnat. Bukod dito, sa psikologikal, lilikha din ito ng isang malakas na pakiramdam ng dependency tulad ng pagkuhan ng mga bagay na iyon. Hindi pwede. Piglang nagbago ang ekspresyon ni Hubert. Pigla kasi niyang naalala na may mga taong may ganoong side effect. Kayon pa man, pagkatapos nilang ipagpatuloy ang paggamit ng produkto, muli silang maayos. Sa pagkakataong ito, gumiti si Alex. Pero, huwag kang mag-alala. May isang uri ng antidote na maaring mag-detoxify ng lason, iyon ay Lush Cosmetics. Kabanata 1143 Lush Cosmetics Nang marinig ni Hubert at Thea ang pangalan, naging kakaiba ang kanilang mga ekspresyon. Sinabi ni Hubert, ang Lush Cosmetics ay sikat na sikat ngayon ngunit hindi nila ini-export ang kanilang mga produkto. Sa totoo lang, gusto kong kumilos bilang sales channel para sa Lush Cosmetics noong una ngunit hindi ito bumana. Tinanggihan nila agad ang alok ko. Ayon sa impormasyong nakuha ko, ang Lush Cosmetics ay nagbibigay na lamang ng mga produkto sa dalawang salon sa California. Ngunit sa loob ng dalawang salon, umabot na sa mahigit 30,000 ang mga miyembrong nakapila para sa pagpapareserba ng mga produkto. Hindi natin makukuha ang ating pagkakataon. Sa kabilang banda, galit na sinabi ni Thea, alam mo ba kung gaano kasama ang Lush Cosmetics? Nagpunta ako sa Michigan ng personal upang makita ang kanilang amo. Ayaw akong makita ng amo at hiniling pa sa mga security guard na paalisin ako. M. Talagang short-sighted ang amo ng Lush Cosmetics na ito. Kung ako ang boss, gagawin ko itong pinakamahusay na tatak sa mundo. Sinulyapan siya ni Alex at sinabing kung siya sa iyo, mauuwi sa kabiguan. Ano? Anong ibig mong sabihin, Rockefeller? Sabi ni Alex, kilala mo ba kung sino ang legal person ng Lush Cosmetics? Sabi ni Thea, I don't care who the hell is the legal person, okay. Ungol ni Alex. Ang legal na tao ay si Maya Howard. Kung gusto mo ng autorisasyon sa pagbebenta mula sa Lush Cosmetics, maaari kang pumunta at humingi sa kanya. Ano? Biglang tumalon si Thea na parang babaeng pusa na naapakan ng buntot. May expression siya ng hindi makapaniwala. Paano naging legal na tao si Maya Howard ng Lush Cosmetics? hindi ka naniniwala sa akin. Maaari mong tingnan ito sa iyong sarili. Iyon lang ang dapat kong sabihin. Thea Stone, dapat alam mo na ang gagawin ngayon. Bahala na kung matutulungan mo si Hubert na malampasan ang kapighatiang ito. Kung masatisfy mo si Maya, hindi imposibleng makuha ang sales authorization. Pagkatapos noon, umalis na Hubert at Thea sa room 200 at anim pabalik sa kanilang room 200 at labing walo. Samantalang kinuha ni Alex ang dokumento tungkol sa kamandag mula sa kanyang backpack at muli itong tiningnan. Pagkatapos noon, pinakinggan niyang mabuti ang kwarto ni Soraya Melvez sa katabing pinto para malaman kung bumalik na ito sa kanyang silid. Bilang isang resulta, walang tunog sa loob nito. Tinawag niya si Anna Coleman. Guro, bakit hindi ka pa natutulog sa ganitong oras? Nagubad lang ako ng damit at maliligo na sana. Alam mo talaga kung paano pumili ng oras. Mula sa telepono ang malutong na boses ni Ana. Agad na lumitaw sa isip ni Alex ang imahe ni Ana sa banyo. Patuloy siyang nakaramdam ng kain na na sinusubukan siyang akitin ng tigre na ito. Ubo, may itatanong ako sa'yo. Kamakailan, mayroon bang sino man sa Divine Constabulary na may misyon sa Moro, Puerto Rico? Tanong ni Alex. Sagot ni Ana, ito ay isang mahirap na tanong para sa akin. Ang Divine Constabulary ay may siyam na division at iba ibang bilang ng mga operation team sa bawat division. Ang Alaska lang ay may pitong koponan. So, hindi ko talaga alam. Nakaramdam din ng katangahan si Alex sa pagtatanong niyan kaya sinabi niya, alam mo ba ang tungkol sa isang laso na nauugnay sa isang lugar na pinangalan ng Golden Tower na matatagpuan sa Moro, Puerto Rico? Laman. Saglit na natigilan si Ana. Then, she replied, sa sinabi mo, may naalala talaga ako. Kanina lang isang pampublikong misyon ang naipost sa Divine Constabulary. Ito ay tila tungkol sa kamandag. Wait lang, susuriin ko ngayon. Sumagot si Alex, sige. Maya maya, narinig ni Alex ang bulalas ni Ana. Agad niyang tinanong, ano ito? Dahil dito, inis na sagot ni Ana, I hate you so much. Nakahubad ako ngayon at hindi ko pa sinasara ang bintana. Ano ang dapat kong gawin kung may makakita sa akin na nakahubad? Akuhin mo ang buong responsibilidad kung hindi ako makapag-asawa. Paano mo ako masisisi para dito? Kasalanan ko ba kung ganoon? Sige, kasalanan ko. Pagkatapos noon, narinig ni Alex ang tunog ng pagbukas niya ng computer. Master, bakit mo ito iniimbestigahan? She then asked. Nasa Moro, Puerto Rico ako ngayon. Nagpunta ako sa Golden Tower kanina at nalaman ko na isang team mula sa Divine Constabulary ang nakikipaglaban kay Giovanni Wing mula sa Golden Tower. Halos mabura ang team. Ano, What a coincidence, okay ka lang ba? Tawag. I pre. I click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 1144. Pulalas ni Ana. Sabi ni Alex, hindi kita tatawagan ngayon kung may nangyari sa akin. Pinatay ko si Giovanni Wynn. Bilang karagdagan, nakapatay din ako ng mga dalawampung gangster mula sa Golden Tower. Mahusay na gawa, guro, So, nailigtas mo ba ang operation team mula sa Divine Constabulary? Nagawa ko lang iligtas ang kapitan. Ang iba ay patay na. Oh my goodness! Nagulat si Ana na hindi nasabi. Well, ang operasyon ng Divine Constabulary ay karaniwang binubuo ng anim na tao na nagtutulungan. Siyempre, ang mga misyon ay nahahati din sa malaki o maliit na sukat. Maraming mga koponan ang magtutulungan at magkakasamang kikilos para sa malalaking misyon. Tungkol naman sa mga misyon na nag ng isa o dalawang tao, hindi misyon ang tatawaging mga iyon, kundi patrolling. Ilan ang namatay? Prima. Natahimik si Ana. Paano siya matutuwa kapag namatay ang lima kasama mula sa Divine Constabulary? Pagkalipas ng dalawang minuto, muli siyang sumigaw, guru, nakajakpat ka na sa pagkakataong ito, ang taong iniligtas mo ay malamang na apo ng presidente ng Divine Constabulary, si Soraya Melves. Marahil ay ipopromote ka ng presidente bilang pasasalamat sa pagligtas sa kanyang apo. Soraya Melves. Marahang umiling si Alex ngunit iba ang nasa isip niya. Inahanap ng mga senior executive ng Divine Constabulary ang susi sa lapida ni Cesar. Iyon ba ang ideya ng Pangulo? Pagkatapos nagpatuloy si Ana. Guro, napakalaki ng gantimpala para sa pampublikong misyong ito. Dahil napatay mo si Giovanni Wynn, magmadali at hanapin kung mayroong anumang mga pahiwatig tungkol sa kamandag. Okay. Ang paghuli kay Giovanni ay kalahati ng misyon noong una, ngunit ang pagpatay sa kanya ay ayos din. Ang iba pang kalahati ay upang malaman ang recipe para sa Lason. Bilang karagdagan, mayroong isa pang kaugnay na misyon upang malaman ang lugar ng produksyon ng kamandag at sirain ito ng sabay-sabay. Ang kabuoang puntos ng reward para sa dalawang misyon na ito ay idinagdag ay 800 puntos. Bukod dito, maaari mo ring makuha ang first class merit ng dalawang beses na idaragdag sa iyong file. Nabulat si Alex. Hindi ba marami iyon? Partikular na natutunan ni Alex ang tungkol sa reward system sa Divine Constabulary dati. Ang rewarding system na ito ay para sa sinumang mang miyembro ng Divine Constabulary. Napakahalaga ng bawat punto. Nagkaroon ng medyo intuitive na patakaran sa insentibo. Sa bawat daang puntos na nakuha, mapapalitan sila ng mga miyembro ng 30 milyong dolyar na bilya sa Alaska. Ayon sa naturang kalkulasyon, ang bawat punto ay katumbas ng halaga ng 300,000 dolyar. Siyempre, ang pagpapalit ng mga puntos para sa isang ari-arian ay ang pinakamababang gastos. Para sa isang martial artist, ang mga mapagkukunan ng paglilinang ay mas mahalaga. May nakita akong dalawang dokumento sa safe box ni Giovanni Wynn. Ang isa sa mga ito ay tungkol sa mga kimikal na sangkap ng lason at isang detalyadong paglalarawan ng mga hakbang sa pagkuha. Talaga. Kumuha ng larawan at ipadala ito sa akin kaagad. Ipoproseso ko ito at ang apat na puntos ay sa iyo, guro. Pagkalipas ng limang minuto, matagumpay itong naproseso ni Ana. Ang katayuan ng pampublikong misyon sa sistema ng misyon ng Divine Constabulary ay direktang binago upang makumplito. Ang nagkumpleto ng misyon ay si Alex Rockefeller mula sa Divine Constabulary ng South California. Samantala, kababalik lang ni Soraya sa inn. Kanina, nakipag-ugnayan siya sa isa sa apat na Great Guardian of the Divine Constabulary, si Sean Baker, sa pamamagitan ng telepono at sinabi sa kanya ang lahat ng nangyari. Inaliw siya ni Sean at nangako sa kanya na sa lalong madaling panahon dadalhin niya ang mga tao sa moro ng personal at tapusin ang natitirang gawain. Nalungkot si Soraya at sinisi ang sarili. Pumalik siya sa kanyang silid ng walang gana. Gayunpaman sa sandaling ito, nakatanggap siya ng isang abiso mula sa isang aplikasyon sa kanyang telepono, ang misyon na iyong inaplayan ay nakumpleto na ng ibang mga members ng koponan. Ang application na iyon ay talagang aplikasyon ng Divine Constabulary para sa panloob na pagtatalaga. Ano? Nakumpleto? Kaking bulat ni Soraya. Dahil sa misyong ito, nawalan siya ng mga subordinate at muntik na ring mapatay ang sarili. Paano makukuha ng ibang tao ang kredito? Agad niyang binuksan ang notification. Alex Rockefeller mula sa South California. Sino ito? Kabanata 1145. Nanatiling naguguluhan si Soraya sa kabila ng maraming iniisip. Sa kasamaang palad, hindi niya nagawang maghanap ng higit pang mga detalye tungkol sa misyon na natapos ng ibang tao. Sa sandaling ito, tumunog ang kanyang telepono. Sa isang sulyap, ito ay isang tawag mula kay Sean Baker, isa sa apat na Great Guardians of Divine Constabulary. Kuya Sean. Inuha ni Soraya ang telepono. Parang may iyak na siya. Sa katunayan, sa edad ni Sean, sapat na para sa kanya ang maging ama nito. Mas matanda pa siya sa tatay niya. Gayon paman, gaya ng kasabihan, sinong babae ang hindi gustong mahalin? Iilan lamang ang mga batang Grandmaster mula sa Divine Constabulary sa buong Amerika. Maraming kabataang babae ang nagkagusto sa kanya. Samantala, isa rin si Soraya sa mga miyembro. Isa pa, mas magaling siya sa ibang babae. Sabi ni Sean, Soraya, ngayon ko lang narinig ang balita. Ang misyon na iyong tinanggap ay natapos na ng ibang tao. Ano ang nangyayari? Sabi ni Soraya, bro Sean, kakatanggap ko lang din ng notification. Hindi ko rin alam kung ano ang nangyayari. Ang abiso ay nagpakita ng isang taong nagngangalang Alex Rockefeller mula sa dibisyon ng South California na nakompleto na ito. Unit si Giovanni Wynn ay isang earth rank martial artist. Maraming mga bihasang tao sa paligid niya at ang Golden Tower ay puno ng lahat ng uri ng mga bitag. Sino mula sa South California Division ang may kakayahang kumpletuhin ang misyon na ito? After a post, she said, hindi naman sa gusto ko ang mga mission point. Ngunit pinaghirapan naming subaybayan ang misyon na ito hanggang ngayon na nawalan kami ng limang miyembro ng team. Hindi ba sila namatay ng walang kabuluhan ngayon? Kumunat ang noo ni Sean at sinabing, Soraya, dahan-dahan lang. Hindi ko pa narinig ang tungkol sa Alex Rockefeller na ito, ngunit maaari kong hanapin si Zachary Xavier at magtanong tungkol sa kanya dahil ang dibisyon ng South California ay ang kanyang rehiyon. Mangyaring sabihin muna sa akin, mayroon bang anumang anomalya at anumang mga espesyal na lugar bago ito? Saglit na nag-iisip si Soraya at sinabing, nakulong ako sa isang kwarto dati at pinalabas ako ng isang ordinaryong lalaki. Noong panahong iyon, tinanong ko siya tungkol sa sitwasyon ngunit hindi rin siya sigurado. Tinignan ko ang mga bangkay sa labas. Lahat sila ay malinis na pinutol na parang pinutol sila ng mga cutting machine. Ang mga hiwa na sugat ay malinis at nakamamatay. Sige, alam ko na ang gagawin. Tatanungin ko muna si Zachary Xavier. Dapat kang magpahinga ng mabuti. Mapupuntahan ko ang moro bukas ng umaga. Salamat bro Sean. Isa ka sa mga tao ko, bakit ang galang mo? Ang mga salitang iyon ay lubhang kapakipakinabang para kay Soraya. Parang natangay lahat ng hinain niya sa mga salitang iyon. Maya maya tinawagan ni Sean si Zachary. Si Zachary ay mas matanda kay Sean. Bago ang insidente ni Zachary at ang kanyang paglilinang ay hindi pa nababawasan siya ay tulad ng isang malaking kapatid kay Sean. Marami siyang naitulong sa kanya. Noong panahong iyon, Bro Xavier ang tawag sa kanya ni Sean. Gayunpaman, paman, pagkatapos ng insidente ni Zachary, ang kanyang bin kay Zachary ay unti-unting naging malamig at wala ng paggalang tulad ng dati. Guardian Xavier, alam mo ba ang tungkol sa isang taong nagngangalang Alex Rockefeller mula sa South California Division ng Divine Constabulary? Diretsong tanong ni Sean. Pahagyang natigilan si Zachary. Biglang kuminang ang mga mata niya. Si Alex ang kanyang sikretong sandata na inihanda niyang gamitin siya bilang kanyang pamatay na sandata sa tao ng ranggo ng labanan sa Divine Constabulary. Pagdating ng panahon, umaasa siyang si Alex ang pumalit sa kanya. Igit pa rito, magiging isang hakbang pa siya sa pagiging presidente ng Divine Constabulary. Samantala, si Sean ang nagtataglay ng pinaka hindi maharap na motibo at ambisyon sa apat na dakilang tagapangalaga. Napakalapit niya kay Soraya sa mga normal na oras. Masasabi ng lahat na labis ang paghanga at paghanga ni Soraya sa kanya. Gayunpaman si Sean ay halos 30 taon na mas matanda kay Soraya. Siya ngayon ay nasa edad 50 at halos 60 taong bulang. Ayon sa paraan ng paghawak ng mga bagay sa mga normal na tao, kailangang ipaliwanag ng maaga kay Sor Aya ang sitwasyon upang hindi siya mahulog ng mas malalim sa relasyon. Ito ay mahusay para sa kanya. Naglaro siya ng pipi at hinayaan si Sor Aya na tawagin siyang, bro Sean bilang isang bagay. Nagtanong pa nga siya tungkol sa kanyang kapakanan at binigyan siya ng karagdagang atensyon. Tungkol saan ang lahat ng ito? Kalatang halata ang kanyang intensyon at alam ng iba, gusto niyang gamitin ang relasyon nila ni Sor Aya para mapalapit sa presidente ng Constabulary at maging apo ng presidente. Tawag. I-pre. I-click. I-subscribe kwentong nobela. Kabanata 1146. Sa ganitong paraan, magiging lohikal para sa kanya na maging susunod na pangulo ng Divine Constabulary. Kaya naman, hindi kailanman ibubunyag ni Zachary ang pagkakakilanlan ni Alex sa taong ito. Nagawa niyang protektahan ang pagkakakilanlan ni Alex ngayon kahit ang kanyang mga file ay inilihim. Kung wala ang kanyang pahintulot, walang sino man ang maaaring tumingin sa kanyang impormasyon kabilang ang presidente ng Divine Constabulary. Ubo, Sean Baker, bakit bigla kang nag-aalala tungkol sa mga miyembro sa Dibisyon ng Timog, California? Mayroon bang partikular na tao na pumukaw sa iyong interes at gusto mong i ang tao? Unit hindi ko pa narinig ang pangalan na binanggit mo noon. Sai, tumatanda na ako kamakailan at lumalala ang aking memoria. Minsan, hindi ko na maalala ang mga bagay na nabanggit ko noong nakaraang araw. Hindi ko maitatanggi na matanda na ako. Kumunot ang nuon ni Sean. Hindi siya nandito para makinig ng kalokohan. So, hindi mo rin alam kung sino itong Alex Rockefeller? manem hindi ko alam. Paano kung hihilingin ko si Sky para sa iyo? Oo naman. Maghihintay ako ng balita mo. Nang matapos ang tawag ay ngumisi si Zachary. Paano niya may lalabas ang impormasyon ni Alex Christian? Para makapaghanda siya ng maaga. Agad niyang tinawagan si Sky. Sky, tinawagan ako ni Sean Baker para magtanong tungkol sa impormasyon ni Alex ngayon lang. Alam mo ba kung ano ang ginawa ni Alex kamakailan? Nakuha niya talaga ang atensyon ng lalaki. Nabalitaan lang ni Sky ang tungkol sa Golden Tower at Venom Incident mula kay Anna. Agad siyang tumawa habang sinasabi, Uncle Xavier, I'm afraid that this Sean Baker tried to ask about Alex's matters in behalf of Soraya. Parang mas malapit na ang relasyon nila ni Soraya kaysa dati. Malamang ay malapit na niyang makilala si Soraya sa Moro. Kung makikilala niya si Alex ngayon, natatakot ako na baka may isyo at ma-expose ng maaga ang identity ni Alex. Kaya kailangan munang umalis ni Alex sa Moro. Anong ginagawa niya sa Moro? Hindi ko alam ang tungkol dyan. Sige. Sabihin mo kay Alex ang tungkol dito at yayain mo munang umalis para makaiwas sa kanya. I'll deal with Sean on my side by saying na sumali din ako sa mission. Maya maya nakatanggap ng tawag si Alex mula kay Ana. Hindi siya nabala sa payo ni Zachary. Kahit na hinahanap siya ni Sean kakayanin niya rin. Gayon paman para makaiwas sa gulo tumanggo siya bilang pagsangayon. Si Richard Asterisk. Paglabas ni Cheryl sa shower, napansin niya si Alex na nakaupo sa upuan habang gumagamit ng karayom sa pagukit ng isang bagay sa isang piraso ng emerald na naputol. Siyempre, hindi yun ordinaryong karayom kundi ang Dragon Bone Needle mula sa Dragon's Bane of 36. Matapos matipo ng kanyang espiritwal na kapangyarihan, madali niyang naukit ang isang bagay sa ibabaw ng jade. May inukit siyang formation blueprint dito. Ang epekto ay katulad ng perlas na ibinigay ng kanyang ama kay Susan Hunter. Maaari nitong itakwil ang masasamang espiritu at protektahan din ang may-ari nito. Ito ang pinakamahusay na magagawa niya sa puntong ito pagkatapos na malaman at makumplito ang unang espada ng Dragon's Bane of 36, ang Sword of the Universe. Siyempre, ito ay ibibigay kay Cheryl. Aalis siya bukas ng madaling araw papuntang Rainforest. Sa daan, makakasalubong nila maraming ahas, insekto, daga, at langgam, at maaaring may iba pang aksidente. Mas mainam na magsuot ng jade pendant para sa proteksyon. Hindi bababa sa mga laso na insekto at lamok ang hindi maglalakas loob na lumapit sa kanila. Ano ang kinukulit mo? Lumapit si Cheryl at umupo sa mesa katabi ni Alex. Nakasuot siya ng black camisole nightgown na may napakaikling leylayan. Nakalabas na ang mga hita niya nang makaupo siya. Wala pang sampung sentimetro ang layo ng kanyang balat na puti niebe sa mga daliri ni Alex. Ito ay isang nakamamatay na tukso. Kabanata 1147 Nakatutok si Alex. Hindi niya pinansin ang mga malalasang hita na abot kamay niya habang unti-unting inukit ang jade gamit ang dragon bone needle sa kanyang kamay na nag-iipon ng kanyang espiritual na kapangyarihan sa kanyang kamay, na para bang ang dragon bone needle ay kasing bigat ng isang libong libra. Sa sandaling ito, ang tanging bagay na nasa kanyang mga mata ay ang jade at ang pagbuo ng blueprint sa kanyang isip. Ito ay isang proseso na kailangang kumpletuhin sa isang pagkakataon. Sa panahon, ang espiritwal na kapangyarihan ay hindi dapat masira at ang pagkakaugnay ay kailangang panatilihin. Nang mapansin ni Cheryl na hindi siya nito pinapansin. Sa sandaling iyon, bahagyang nagalit siya. Grabe ba ang alindog ko? Nagkusa akong umupo sa harap mo. Kahit ang pang ko ay bahagya ng natatakpan, ngunit hindi ka nag-aalala. Sige, lalapit ako. Inilapit niya ng kaunti ang sarili. Tumampi rin ang kanyang balat sa kamay ni Alex. Agad na inilipat ni Alex ang kanyang kamay sa gilid at sinabing Hu huwag kang gagalaw. Tinagat ni Cheryl ang sariling mapupulang labi nang maramdaman niyang nakatanggap siya ng 10,000 puntos ng kritikal na pinsala. Pagkatapos noon tila naintindihan niya ang intensyon ni Alex. Yung lalaking ito hindi ba gustong umasenso sa relasyon namin dahil takot siyang managot? Tapos bumagamit siya ng ganitong paraan para ma-divert ang atensyon niya, ba? Diba? Habang pinag-iisipan niya ang kaisipang iyon, nawala ka agad ang sigla niya kanina. Nadurodge ang puso niya. Matutulog muna ako. Pinitawan niya ang pangungusap na iyon at umakyat sa kama mag-isa. Medyo malamig ang aircon. Agad siyang sumilip sa mga saplot at hinubad pa ang bath towel sa kanya. Nang makita niya si Alex na nakaupo pa rin sa harap ng mesa sa napakakalmang paraan na walang makamundong hilig at inukit ang esmeralda na iyon sa kanyang kamay, sa sobrang galit niya ay kinuha niya ang tuwalya sa kanyang kamay at itinapon ito ng isang wash. Nakatikip lang ito sa ulo ni Alex. Gayunpaman, hindi man lang niya ginalaw ang kanyang puwitan. Siya ay malungkot. Nalungkot talaga siya. Nakahiga si Sherry sa ilalim ng mga saplot habang bahagyang nanginginig ang kanyang maselang katawan. Ang consciously, bumuhos ang luha sa kanyang mga mata. Tinanong niya ang sarili, ano ang katayuan ko sa isip ni Alex? Hindi kaya fake ang feelings ko? Ang pag-ibig ay talagang mailap at iyon ang dahilan kung bakit hindi ako nang ahas. Samantala, sa wakas ay inukit ni Alex sa kanyang isipan ang huling stroke ng pagbuo ng blueprint sa ibabaw ng esmeralda. Sa sandaling nabuo ang Formation Blueprint, isang mahinang dilaw na liwanag ang sumilay sa jade pendant. Ang mga alo ng kakanyahan ay dumaloy at nabuo ang isang saradong loop. Sa sandaling iyon nang i-activate ni Alex ang Formation Blueprint gamit ang kanyang espiritwal na kapangyarihan, ang salitang "Cray" mula sa isang sinaunang teksto ay lumitaw sa jade pendant. Ito ang core ng Formation Blueprint na inukit ni Alex kanina, isa itong piraso ng defensive amulet. Tapos na. Nakahinga ng maluwag si Alex nang ibalik niya ang Dragon Bone Needle sa isip ng palasyo. Sa niya hinubad ang bath towel na nakatikit sa ulo niya. Nilagay niya yun sa tungki ng ilong niya at inamoy-amoy. Nagkaroon ng nakakaakit na aroma sabay-sabay. Sinulyapan niya si Cheryl na nasa ilalim ng mga saplot. Tulog ka na ba? Nangilid ang mga pilik mata ni Cheryl ngunit na nahimik siya. Tumingin si Alex sa kanya ng ilang segundo at napakamot siya ng ulo. Hindi rin niya alam kung ano ang gagawin sa sitwasyon. Hindi ba't napakawalan Gia na matulog ng diretsyo? Kaya kinuha na lang niya ang isa pang piraso ng Emerald Jade at nagsimulang magukit muli. Si Richard Asteris. Hindi na rin maalala ni Cheryl kung kailan siya nakatulog kahapon. Maliwanag na ang langit nang magising siya. Napatingin siya sa kabilang side ng kama. Walang sino man ang naroon. Pagkatapos tumingin siya sa upuan sa dulo ng kama. Wala ding tao. Nasaan si Alex? Umayos siya ng upo at napabulalas kaagad pagkatapos ng mapagtantong wala siyang suot. Agad niyang hinanap ang kanyang mga damit at isinuot iyon. Noong una, akala niya ay nasa banyo si Alex ngunit nang maglakad siya papunta dito, wala nang laman ang banyo na kahit anino ay wala sa loob sa sandaling iyon kinabahan siya. Alex, hindi siya maaaring tumakas ng maaga tama ba? Nang siya ay naguguluhan at akmang ilalabas ang kanyang telepono para tawagan si Alex, pumasok siya mula sa labas. Tawag. I pre. I click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 1148. Saan ka pumunta? Galit na tumingin sa kanya si Cheryl. Akala ko iniwan mo ako at tumakas. Um, pumunta ako para tingnan ang kwarto at kumuha ng almusal habang nasa daan. Nagmamadali kami ngayon kaya aalis na kami pagkatapos kumain. Pinakamahalaga at nakatanggap siya ng tawag mula kay Anna Coleman upang iwasan si Sean Baker hanggat maari. Bahagya pa rin nagalit si Cheryl sa kanyang puso. Pagkatapos niyang maghilamos ay tahimik niyang kinain ang kanyang pagkain. Maya-maya pa ay lumabas na ang dalawang tao sa silid ng in. Kailangan mo bang ipaalam sa kaibigan mo? Tanong ni Cheryl nang makarating sila sa ground floor. Hindi na kailangan yan. Ipinalam ko na sa mga receptionist ng inn. Tutulungan nila akong ipaalam sa kanya. Ito ay paminsan-minsang pagkikita. We've already met with an unnecessary issue yesterday. Hopefully everything goes well on today's trip, sabi ni Alex habang umiiling. Gayunpaman, habang naglalakad sila palabas ng inn, nakasalubong nila si Soraya Melves. Malamig na sinulyapan sila ni Soraya at nilagpasan sila. Hindi pa rin niya alam na ang lalaking nauna sa kanya ay ang nagligtas sa kanya kahapon. Bukod dito, siya ay si Alex Rockefeller mula sa Divine Constabulary ng South California na gusto niyang hanapin ng husto. Sandali lang. Bigla siyang tumalikod at sumigaw kay Alex. Kung tutuusin kung hindi man mariing hiniling ni Zachary sa kanya na pansamantalang itago ang kanyang pagkakakilanlan, hindi na niya ito kailangang iwasan. Sa sandaling ito, bahagyang ibinoling niya ang kanyang katawan. Oo, kahit ano. Saglit na pinagmasdan ni Soraya sina Alex at Cheryl. Napagtanto niya na wala silang anumang pagbabago bago ng panloob na puwersa sa kanilang mga katawan na nangangahulugan na sila ay mga ordinaryong tao lamang at hindi posibleng nauugnay sa pagpatay kahapon. Kaya tinanong niya sa ang Lin tinutuluyan ng iyong kaibigan. Kumunat ang noo ni Alex at sinabing bakit mo siya hinahanap. Sabi ni Soraya, malaki ang ginawa niya sa akin kagabi at gusto ko siyang pasalamatan ng personal. Dalawandaan at anim. Ngunit iminumungkahi ko na bisitahin mo siya sa ibang pagkakataon para hindi mo maabala ang kanyang pag-ehersisyo sa umaga. Anong ehersisyo sa umaga? Natigilan si Soraya sa glit kaagad pagkatapos nag-react siya. Ugh! Oh, Napaka-pervert mo. Kung ikukumpara sa iyong kaibigan, napakalayo mo. May mga tao talagang dapat idilat ang mga mata kapag naghahanap ng boyfriend. O huwag madaya sa kanyang hitsura lamang. Ang mga lalaking may magandang panlabas na anyo ay may posibilidad na magkaroon ng masamang intensyon. Sabi ni Cheryl, dapat nagpasalamat ka sa kanya. Ano ang dapat kong ipagpasalamat sa kanya? Dahil sinabi ko sa iyo ang numero ng silid ng aking kaibigan, sabi ni Alex habang pinapalitan niya ang usapan. Pagkatapos kinawayan niya ang kamay at hinayla si Cheryl para umalis sa inn. Hindi nagtagal pagkaalis nila sa in, may dumaong helicopter sa hindi kalayuan. Sumugod si Sean habang may kasamang dalawang highly skilled members ng Divine Constabulary. Maging si Alex na nasa landas sa maliit na bayan ng Moro patungo sa Western Rainforest ay nakikita ang pababang helicopter at si Sean na tumalon mula sa helicopter. No wonder he's a grandmaster. Hindi huminto si Alex matapos itong sumulyap. Tinala niya si Cheryl sa jungle path. Tanong ni Sherry, bakit hindi mo sinabi sa babaeng iyon ngayon lang na ikaw ang nagligtas sa kanya kahapon? Sumagot si Alex, hindi na kailangan iyon. Hindi nagtagal, ang makipot na daanan sa ilalim ng paan ng dalawang tao ay hindi nagaanong halata. Ito ay naging isang masungit na daymuhang kalsada na may mga palumpong at mga sanga na umuusbong kung saan saan. Mayat maya ay nakakakita pa sila ng mga ahas at daga na nagugulat na dahilan ng paulit-ulit na pagsigaw ni Cheryl sa takot. Binuksan ni Alex ang hand drawing na mapa at na ibinigay sa kanya ni James Coney bago siya umalis at tumingin. Tinukoy niya ang direksyon ngunit hirap na hirap na itong maglakad hanggang sa puntong wala ng mapagbabaan ang kanilang mga paa. Nag-squat siya. Kayaan mong buhatin kita sa aking likod. Ayos lang. Kaya kung maglakad mag -isa. Dahil dito, nagmatigas siya ng ilang hakbang pasulong at nakita niya ang isang makapal na braso na may bitik-bitik na ahas. Sa sobrang takot niya ay natamba siya at napaupo sa lupa. Pagkatapos nagmamadali siyang tumalon at tumalon pabalik sa gilid ni Alex. Napangiti si Alex. Sinabi ko na sa iyo na buhatin kita. Anong ginagawa mo? Pinandilatan siya ni Cheryl at sinabing hindi mo ba masasabi na galit ako? Kabanata 1149 Ha! Galit ka! Napatulala si Alex. Tumingin siya kay Cheryl na nanlalaki ang mga mata at inosenteng ekspresyon. Ikaw! Kanino ka nagagalit? Dahil ba kay aya Melvis? Walang imek si Cheryl ng mga sandaling iyon. Makapal ba ulo mo? Naipahayag ko na ang galit ko ng malinaw ngunit hindi mo pa rin ito napapansin. Paano nga ba kayo nagkasundo ng asawa mo noon? Nasa negative spectrum ba ang EQ mo? Ikaw, ikaw. Galit ako sa iyo. Hindi mo ba nararamdaman? Mas tulalo ngayon si Alex. Sinabi niya, bakit ka nagagalit sa akin? Pakiramdam ni Cheryl ng hina ang buong katawan niya. Walang dahilan. Di ko lang masabi sa iyo na galit ako sa iyo dahil ayaw mo akong matulog kagabi. Nakakahiya talaga. Sa sandaling ito, biglang naalala ni Alex na hindi niya inilabas ang ginawang anting-anting para ibigay sa kanya. Agad niyang hinubad ang backpack sa kanyang likuran pagkabukas nito, may kabuo ang walong jade pendants para sa proteksyon sa sarili, ito ang resulta matapos ang isang abalang gabi kahapon. Casual niyang nilabas ang isa. Isuot mo ito. Siyempre, nakilala ni Cheryl ang bagay na iyon. Ito ba? Yung kinulit mo kagabi. Ano ang nakaukit dito? Isang Formation Blueprint. Ito ay isang anteng anting na maaaring itaboy ang masasamang espiritu at protektahan ang may-ari nito. Ang lakas nito ay malamang na makayanan ang tatlong pag-atake ng isang Grandmaster. Napakalakas ba niyan? Kahit na hindi alam ni Cheryl kung gaano kalakas ang isang Grandmaster, narinig niya mula sa kanyang lolo na hindi sila maikukumpara sa mga ordinaryong lalaki. Sila ang uri ng pag-iral na maaaring makabasag ng bato sa isang bagsak. Dahil ang maliit na Jade Pendant ay talagang makatiis ng tatlong atake mula sa isang Grandmaster, napakalakas ng pendant na ito. Ibig sabihin ba nito ay hindi masisira ang Jade Pendant na ito sa pagkahulog? Walang imat na ekspresyon si Alex. Ito ay isang mystical tool. Kung hindi man lang ito masira ng isang Grandmaster, tiyak na hindi ito masisira mula sa pagkahulog. Kayon paman, alam niyang mahirap para sa kanya na intindihin kahit na ipaliwanag niya ito. Inawakan lang niya ang kaliwang kamay niya. Gamit ang isang sundot mula sa Dragon Bone Needle, piniga niya ang kaunting dugo sa daliri nito at ipinunas ito sa Jade Pendant. Sa susunod na sandali, isang gintong liwanag ang kumikinang sa jade pendant at isang malaking salitang pray ang lumitaw. Sige. Ang jade pendant na ito ay na-activate na ngayon. Isuot ito araw-araw upang ang mga ahas, insekto, daga at langgam ay hindi maglakas loob na lumapit sa iyo. Dapat okay ka kahit na mabangga ka ng sasakyan. Ang mga multo at masasamang nilalang ay hindi maglalakas loob na lumapit sa iyo. Ha! Ito! Masyadong exaggerated ito, hindi ba? Malalaman mo kapag sinuot mo na. Ang jade pendant ay sinulid ng isang string. Nang maisuot ito ni Cheryl, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin mula sa init ng tag-araw. Ito ay lubos na komportable. Sa kanyang sorpresa, maaari pa itong maiwasan ng mga lamok. Ito ay talagang napakahusay. Nang naiisip niya palang ay napasquat na naman si Alex. Tayo, wala ng kalsada sa harap. Kung talagang maglilakad ka mag-isa, hindi tayo makakarating sa ating destinasyon bago lumubog ang araw. Si Richard Asteris Kumiga si Cheryl sa likod ni Alex. Nang makita siyang naglalakad sa masalimuot na kagubatan na parang lumilipad, muli niyang naalala ang inis ng kanyang kawalang interes nang harapin niya ang kanyang pangakit. Hindi ka natulog buong gabi dahil ginagawa mo ito? Oo. Sige, patatawa na kita. Pero, ngayon ko lang naisip na nakita kong marami ka na. Ang mga iyon ay tiyak na ibibigay sa ibang mga babae. Kalimbawa, si na Dorothy Essex, Waltz Floor, Michelle Yowl, Brittany Rockefeller, at Maya Howards. Kahit na ang kanyang EQ ay hindi partikular na mataas, ito ay hindi sapat para sa kanya upang maging tanga rin. Ang sabi lang niya, consumable item ang amulet. Kapag naubos na ang enerhiya dito, mawawala na ito ng silbi. Nagkataon lang na mayroon akong mga materyales kaya gumawa ako ng ilang pa. Sa tuwing sira ang sayo, maaari kang magpalit ng bago. Akala ko ibibigay mo sila sa ibang babae. Um, ito. Sandaling nag-isip si Alex. Sige, kailangan linawin ng ilang bagay. Kung hindi, niloloko niya ang kanyang damdamin. May iilan sa kanila. Sa katunayan, nais kong ibigay ang mga ito sa iba. Natahimik si Cheryl. Sandaling tahimik din si Alex. Ang sabi niya, Cheryl, gaano ka galit sa iyong ama? Tawag. I-free. I-click. I-subscribe Kwentong Nobela. Kabanata 1150. Naging malamig ang ekspresyon ni Cheryl. Huwag mong pag-usapan ang taong iyon. Sabi ni Alex, sinusubukan ko lang sabihin na ako talaga ang parehong uri ng tao tulad ng iyong ama. Anong ibig mong sabihin? Hindi ako masyadong tapat na tao sa isang relasyon. Ikaw, ano ang gusto mong sabihin? Bahagyang nanginginig ang katawan niya na para bang alam niya ang sasabihin nito sa kanya. Dahil umabot na sa paksang ito ang pag-uusap, nag-open na lang si Alex sa kanya at sinabing, alam mo naman ang tungkol kay Dias Stormer, di ba? Siya ang endorser ng Lush Cosmetics. Nag post siya ng Instagram post ilang araw na ang nakakaraan. Nakita mo ba? Nakita ko. So, iyong asawang sinasabi niya ay ikaw. Pareho ba kayong kasal? Hindi kami kasal pero babae ko talaga siya. Natahimik siya. Maya-maya tumanggo si Cheryl. Naiintindihan ko. Napatulala si Alex. Tumingon siya at tumingin sa kanya habang nakakunot ang nuo. Nariyan din ang kasalukuyang CEO ng Thousand Miles Conglomerate, Waltz Floor. Sinabi ni Cheryl, nakita ko iyon noong huling pagpapalitan ng medikal. Dorothy Asex. Ano? Hindi ka pa nakikipaghiwalay sa kanya. Hindi masisira. Nagpepeke lang kami ng divorce namin. Ako, F asterisk C. Ang maganda, marangal at mabait na doktor ay naglabas ng maldita na salita matapos itong marinig. She was really at her wit's end. Hindi ka ba nagdusa sa sambahaya ng mga aseks? Nasampal pa ako ng hindi makatwirang dyanan mo. Sinampal ako ng wala lang. Kaya kung para sa akin, ang karakter ng iyong ama ay maaaring bahagyang mas mahusay kaysa sa akin. Ano ba talaga ang gusto mong sabihin dito? Sinusubukan mo bang sabihin na ayaw mong humawak ng anumang responsibilidad sa pagyakap at paghalik sa akin kahapon? Gusto ko lang sabihin sa iyo na hindi ako mabuting tao. Hindi ako magandang kapareha para sa iyo. Natatakot akong i-drag kita pababa at maaaring magdulot pa ng mas malaking implikasyon gaya ng mga banta sa kamatayan. Makalipas ang tatlong segundo kinagat ni Cheryl ang kanyang balikat. Pagkatapos galit niyang sinabi, ano ang silbi ng sinasabi mo sa akin ang lahat ng ito ngayon? Anyway, hindi ko naisip na pakasalan ka. At ayaw ko walang maganda sa mga lalaki sa mundong ito. Nabawasan ng pagkagilty ni Alex matapos sabihin ang mga katagang nakatago sa kanyang isipan. Kahit na si Cheryl ay isang bihirang kagandahan na magiging isang mahusay na asawa, siya ay isang lalaki na may asawa at mga mistress kung tutuusin. Lahat ng uri ng kontak dati ay napakadelikado na ayaw niyang makapinsala sa isang mabuting babae na tulad niya. Hindi sila mga tao ng iisang mundo. Habang iniisip niya iyon ay malinaw ang kanyang isipan. Pagamat may panghihinayang sa kanyang puso, mas mabuti pa rin ito kaysa siya dahil sa pag-ibig sa hinaharap. Sungus! Mas binilisan pa niya ang paglalakad at parang kidlat ang kanyang figure habang patuloy na gumagalaw sa mga sanga ng puno. Ito ay dahil wala ng mga kalsada sa harapan. Wala siyang choice kundi tumakbo paakyat sa puno para maghanap ng paraan at namangha si Cheryl sa ganoong karanasan. Tuloy-tuloy ang tibok ng puso niya. Sinong babae ang hindi magkakagusto sa mga bayani? Siya ay walang exception. Ang malakas at mapagmataas na katangian ng isang lalaki, ang misteryo ng isang lalaki at lahat ng uri ng pagganap ng isang lalaki na higit sa makamundong ay parang laso ng isang babae. Kapag ang isa ay nahuli nito, ito ay hindi na magagamot. Malapit na tayo. Nakatayo si Alex sa kanapi ng isang malaking puno habang nakatingin sa lambak ng bundok. Iyon ang lugar na binanggit ni James Coney. Ito ang dating lugar ng Ganoderma na nabuksan ng makatakas ang mga taga-Ganoderma sa kabuluhan noon at walang magawang nagtago sa lalim ng kabundukan at kagubatan. Gayunpaman sa sandaling ito, bigla niyang napagtanto na may isang tao sa lambak. Ito ay kakaiba. Nasabi na ba sa iyo ng lolo mo na may mga nakatira sa Ganoderma? Umiling si Cheryl. Sinabi ng lolo ko na imposible. Ang dating site na ito ng Ganoderma ay napakatago at ito ay hindi maginhawa para sa komunikasyon sa labas ng mundo. Sino ang mininarahan sa ganoong lugar? Sabi ni Alex, papasok ako at mag-explore. Maghintay ka rito. Napakapit ng mahigpit sa leeg si Cheryl. Ayoko. Takot ako sa matataas at mahuhulog ako. Kabanata 1151 Ang magandang doktor ay ayaw lang bumaba mula sa kanyang likuran dahil sa wakas ay nagkaroon siya ng pagkakataong makipag-ugnayan. Natural, mararamdaman ni Alex ang pag-iral ng dakilang figurang iyon sa likuran niya. Magagamit lang niya ang kanyang sobrang lakas na paghahangad para supuin ang isiping iyon sa kanyang isipan. Sabi niya, magpakabait ka at hintayin mo ako dito mayroon kang palawit na jade para sa proteksyon sa sarili. Hindi mo mararamdaman ang anumang sakit kahit na mahulog ka sa iyong puwit. Maaari akong bumaba kung gusto mo, ngunit kailangan mo muna akong halikan. Um. Bamaling ang ulo ni Alex sa pagtataka ng sabihin niya ang mga salitang iyon tungkol sa kanilang relasyon kanina ng walang kabuluhan. Hindi ka ba natatakot na iwan ko ang aking asawa at mga anak tulad ng iyong ama? Ano ang dapat kong katakutan kung ako ay isang may bahay lamang? Kahalikan mo ba ako o hindi? Dr. Coney, nagsisimula akong maghinala na ikaw ay isang impostor. Isang taon na kitang kilala, hindi ka naman ganito dati. Kasalanan mo rin yan. Simula sa sandaling nakita mo ang aking tunay na kulay sa unang pagkakataon ng pumasok ka sa aking opisina nang hindi ko makatok sa pinto, ikaw ay naging biktima ko. Pagkatapos ng mga salitang iyon, agresibo siyang hinalikan ni Alex sa labi sa loob ng tatlong minuto hanggang sa halos malagutan na siya ng hininga. Si Richard Asteris Sa harap ng dating site ng Ganoderma sa lambak ng bundok, ang mga kahon pagkatapos ng mga kahon ay tinanggal mula sa loob. Mayroong ilang mga trolley sa labas ng pasukan. Ang mga kahon ay maingat na ipinadala sa labas pagkatapos nilang ilipat sa mga trolley. Hancock, ito na ba ang huling batch para sa araw na ito? Oo. Pagkatapos ay sundan natin ang barko papunta sa Morrow para magsaya. Dam, kalahating buwan na akong walang babae nang angati ang puso ko. Pakiramdam ko ay mapuno lang pananatili sa ganitong kalaliman ng mga bundok at kagubatan. Wala bang kakaunting babae sa lambak na ito? Tinatawag mo ang mga babaeng iyon. Kahit na ang baboy ay mas malinis kaysa sa kanila. Nasusuka ako sa tuwing naaamoy ko ang baho na iyon. Ayoko pa rin magkasakit. Totoo 'yan. Nabubulok na ang mga babae dito. Itinulak ng dalawang lalaki ang trolley palabas ng lambak. Pagkatapos lumiko sila at patungo na sana sa makipot na daan. Dahil dito nakabangga sila ng isang binata. Siya si Alex Rockefeller. Kayong dalawa dyan, ano ang mayroon kayo sa trolley na ito? Diretsong tanong ni Alex. Ha? Ang dalawang lalaki, sina Hancock at Wilbur, ay agad na natigilan nang makita nila ang isang binata na sumulpat sa kung saan na hindi nila nakilala. Pinandilatan siya ng mga ito. Saan ka nang galing? Sumagot si Alex, galing ako sa labas. Biglang kumislap ang mga mata ni Hancock. Anong ginagawa mo dito? naghahanap ng Ganoderma. Hindi mo pa rin sinabi sa akin ang tungkol dito. Ano ang nasa kahon na ito? Bakit ka nandito? Inabot ni Alex ang kanyang braso at tinapik ang isa sa mga kahon. Nagkatinginan sina Hancock at Wilbur. Sa sumunod na sandali pareho silang naglabas ng dagger sa kanilang bewang. Unang sumugod si Hancock at iginuhit ang punyal patungo sa leeg ni Alex, ginampas ito pababa. Ito ay mabangis at mabisyo. Ang lalaking ito ay bumunot ng kutsilyo at sinubukang pumatay ng isang tao bago pa man mangyari ang anumang salungatan. Kung hindi sinasadyang pumunta dito ang isang ordinaryong turista, malamang ay patay na siya nang walang nakakaalam. Sa bandang huli siya ay mapupunta lamang bilang isang nawawalang kaso. Hindi kailanman magkakaroon ng panahon para maihayag ang katotohanan. Nang sampung sentimetro pa ang layo ng punyal sa leeg ni Alex, iniabot niya ang kanyang kamay at kinurot ang talam ng punyal. Ah! Natigilan si Hancock. Ang kanyang mabangis at pulang dugo na mga mata na puno ng layuning pumatay noon ay biglang naging nakakagulat na ekspresyon. Kahit anong pilit niya, hindi makausad ang punyal kahit isang pulgada. Samantala, pinalakas ni Alex ang kanyang mga daliri. Basag! Naputol ang punyal mula sa ugat nito sa hawakan. Kinunot ni Hancock ang hilt ng punyal sa kanyang kamay habang ang talam ng punyal ay tuluyang nahulog sa kamay ni Alex. Biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya dahil alam niyang may hindi tama. Ang taong ito na kayang basagin ang punyal gamit ang kanyang kamay. Siguradong hindi siya ordinaryong tao. Tawag. I pre. I click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 1152 Retreat Sa kasamang palad, paano sila hahayaan ni Alex na makatakas kapag nagkataon? Hindi ba makatarungan kung balak mong patayin at patayin ka ng iba? Nagibang ang direksyon ng talam at ang kalahati ng punyal ay nasaksak sa gitna ng kanyang mga kilay sa isang iglap. Nang makita ni Wilbur si Hancock sa tabi niya ay agad na pinatay, natakot siya kaya nanlamig ang kanyang mga kamay at binti. Nagmamadali niyang itinapo ng kanyang punyal at tumalikod para tumakbo. Gayunpaman, hinawakan siya ni Alex sa himpapawid, ibinalik ang kanyang buong katawan at inipit siya sa ibabaw ng kahon ng trolley. Bakit ka tumetakas? Hindi mo sinagot ang tanong ko. Abi bro, please wag mo akong patayin. I'm... I'm just a worker dito. Iihina niya ang sarili sa takot. Anong uri ng trabaho ang ginagawa mo sa loob ng ilang ng makapal na kagubatan na bundo? Binuksan ni Alex ang isa sa mga kahon gamit ang palad niya. Maraming maliliit na bote ang nahulog mula rito. Ang mga bote ay napakaliit sila ay katulad ng mga bote ng antibiotics para sa mga iniksyon. Ang madilim na berdeng solusyon ay napuno sa loob ng mga ito. Nang makita ni Alex ang mga ganong bagay ay bahagyang nabigla siya ngunit nahulaan na niya iyon sa kanyang isipan. Ang laso na pag-aari ni Giovanni Wynn ng Golden Tower. Hindi ba sila? Napatulala si Wilbur. Noong una gusto niyang gumawa ng kasinungalingan para linlanggen siya. Sa kanyang pagtataka, nasabi ni Alex sa isang sulyap ang nilalaman, kaya agad niyang sinabi, Big bro, I'm just someone working under him and I only earn $200 a day. Nakikiusap ako, pabayaan mo na ako. Naging malamig ang ekspresyon ni Alex. Tinatanong kita, hindi ba? Mabilis na tumanggo si Wilbur. Oo, oo, lason sila. Saan mo sila ililipat? Bilisan mo at sabihin mo sa akin kung hindi, hindi ka magkakaroon ng pagkakataong sabihin ito. Oo, oo, oo. Sasabihin ko. Ang mga ito ay dadalhin sa tabing ilog sa likod ng bundok. Mayroong dalawang barko doon, ang isa ay papunta sa Myanmar at ang isa ay papunta sa Moro. Humahantong ang daan patungo sa tabing ilog. Oo, kuya. Agad na kinuha ni Alex ang trolley at inihagis sa damuhan sa tabi niya. Ang bangkay ni Hancock ay siniparin niya sa malayo. Hindi nagtagal, nakarating silang dalawa sa tabing ilog. Gaya ng inaasahan, nakita niya ang dalawang mararangyang speedboat na nakadaong sa pampang. Matapos makita sina Wilbur at Alex, isang balbas na lalaki na naninigarilyo sa baybayin ay sumigaw, Wilbur, ano ang ginagawa mo? Nasaan ang iba pang trolley na mga kalakal? Nagmamadali akong ipadala ang mga kalakal. May mga babae pa akong naghihintay sa akin para sa hapunan ngayong gabi. Basag. Sa sandaling bumaba ang kanyang boses nakita ng balbas na lalaki ang biglang paghagis ng kamay ni Alex kay Wilbur, dahilan upang ang kanyang leeg ay umikot ng pitundaan at pung degree sa isang segundo. Napaka-weird at nakakakilabot ang eksena. Tumigil sa paghinga si Wilbur sa lugar. Pinatay ni Alex ang mga taong ito ng walang anumang psikologikal na pasanin. Kahapon ng gabi, sinabi sa kanya ni Ana na ang lason ay lubhang nakakapinsala at ito ay mas makapangyarihan kaysa sa mga ordinaryong lason. Kaya naman, hanggat may nahuling nagtra-traffic sa kanila, hindi siya papayag at parusang kamatayan ang sasapitan sa kanya. At nakakagulat ang dami ng taong naghahatid ng mga padala. Dami! Sino, sino ka? Nagulat ang lalaking balbas. Ibinagsak niya ang sigarilyo sa kanyang dibig at nasunog ang kanyang baba hong sinabi ni Alex, Alex Rockefeller mula sa South California Division of Divine Constabulary. Ang balbas na lalaki ay agad na umabot sa likod ng kanyang baywang at kumuha ng baril mula rito. Gayunpaman, bago pa niya ito mapaputok ay biglang may kakaibang puwersa ang itinapat sa baril. Ang baril ay wala sa ilalim ng kanyang kontrol at lumipad mismo sa kamay ni Alex. Sa susunod na segundo, ginamit ni Alex ang baril bilang isang nakatagong sandata at binasag ito. Slam! Ang ulo ng may balbas na lalaki ay malakas na binasag. Sa wakas ay napansin ng mga tao sa mga speedboat ang anomalya sa dalampasigan. Gayun paman, paano sila magkakaroon ng kakayahang labanan ang elder ng Divine Constabulary na tila ang Grim Reaper? Wala pang isang minuto, nagkaayos na ang lahat. Matatagpuan ang lugar na ito sa lalim ng mga bundok at kagubatan kaya walang signal ang mga cellphone. Gayunpaman, nakakita si Alex ng satellite phone sa speedboat. Ginamit niya ang telepono para tawagan kaagad si Ana. Nahanap ko ang pabrika ng Lason. Magsama ka ng isang tao dito. Ha? Nahanap mo ito ng napakabilis. Paano mo ito nahanap, Master? Lumapit sila sa akin. Pumalik si Alex sa lambak nang matapos ang tawag. Pumalik siya sa dating site ng Ganoderma. Matapos mag-isip, sinipa niya ang pinto. Kabanata 1153 Hindi man lang nakasara na maayos ang pinto. Pagkasara ng dalawang pinto sa kaliwa at kanan ay sinipa, diretso silang lumipad sa Ganoderma at natamba ang pito o walong manggagawang nagtatrabaho sa loob. Biglang nagsipalugmok ang mga tao at walang tigil na humagulbol. Pagkatapos nun pumasok na si Alex sa entrance. Nang makita niya ang eksena sa loob ay kumunot ang noon niya. Napakagulo ng basurahan. Walang epektibong proteksyon ng puwersa sa loob. Nang makita si Alex na tumama sa pinto, simbolikong lumabas ang dalawang mababang rango na martial artist na kadalasang pinangangalagaan ang kaayusan ng publiko. Madali silang inilabas ni Alex ng dalawang sampal. Pagkatapos nito, lahat ng iba pa ay ligtas at secured. Ang mga manggagawang ito ay walang pinagkaiba sa mga taong nagtatrabaho sa isang ordinaryong pagawaan, lahat sila ay mga tunay na manggagawa. Biglang hinaila ni Alex ang isang babae at tinanong siya. Nalaman niya na siya ay isang taganayon sa isang maliit na bayan sa Moro. Hindi naman kasi maliit ang sahod dito na may kabuo ang dolyar kada araw kasama na ang pagkain at tirahan kahit malayo ito sa kanilang tahanan. Gayunpaman paman para sa mga babaeng nayo na ito na may maliit na kakayahan, ang pagkakaroon ng buwan ng sweldo na 6,000 dolyar ay itinuturing na napakahusay. Karamihan sa mga manggagawa ay may katulad na kalagayan gaya niya. Kung gayon alam mo ba kung ano ang ginagawa mo dito? Tanong ulit ni Alex. Ay, alam ko. Ito ay isang sangkap para sa mga pampaganda. Nang magsalita ang babae ay umikot ang kanyang mga mata. Sampal. Pinigyan siya ni Alex ng isang sampal sa mukha. Nagsisinungaling ka. Ang ekspresyon ng babae ay nagtaksil sa kanyang tunay na ugali. Sa katunayan, alam ng lahat ng manggagawa dito na gumagawa sila ng lason. Ito ay isang bagay na mas nakakapinsala kaysa sa iba pang mga kontroladong lason sa kasalukuyan. Ito ay dahil natrap sa loob nitong ganador na ang ilang babae na naagaw sa labas. Nakita ng maraming tao na naruroon ang reaksyon ng mga babaeng iyon matapos na piliting pakainin ng lason. May alingaw-ngaw na ang isang babaeng estudyante sa universidad mula sa isang metropolis na minsan ay pumunta sa southwestern province para sa isang paglalakbay ay may malinis na ugali at mas gugustuin pang mamatay kaysa magparaya. Kayon paman pagkatapos inumin ng lason, ang kanyang buong pagkatao ay nagbago. Ngayon siya na ang pinakamarumi at pinakamabahong so sa Ganaderma. Kahit sino ay maaaring makipagtalik sa kanya sa pamamagitan ng pagpapakain sa kanya ng kaunting lason. Pumagsak sa lupa ang babaeng na sampol Sa sandaling ito lumabas ang isang hindi nakaayos na babae na may maitim na mukha at agad na nagsabi, "Alam ko ang sitwasyon dito." Ang mga bagay na ginawa dito ay hindi mga pampaganda, ngunit isang uri ng napakasamang laso na maaring magdulot ng pagkagumon. Bukod dito, maari itong magdulot ng napakalakas na guni-guni. Ang lugar na ito ay isang drug den. Ang mga taong ito ay ang lahat ng mga kasabwat. Sa loob ng Ganador na ito, may tatlong silid pa nga na nagbibitag sa mga babaeng kinidnap mula sa labas. Ang mga ito ay espesyal na ipinagkaloob para sa mga lalaki dito upang ilabas ang kanilang mga pagnanasa sa laman. Lahat ng mga taong ito dito ay nararapat na mamatay. Tinitigan ni Alex ang babaeng ito at napagtanto nakapansin-pansin ang hitsura ng mukha nito. Parang napaka-abnormal ng dilim sa mukha niya. Ito ay hindi tulad ng siya ay ipinanganak na may ito. Tila ito ay pininturahan o tinina sa kanya mamaya. Nang sabihin ito ng babae, sumigaw ang ibang babae na Nat ni Alex, Big Black Chick, what the hell are you talking about? Ikaw ang nararapat na mamatay. Paano nagagawa ng lugar na ito ang anumang kamandag? Ito ay mga hilaw na materyales para sa mga pampaganda, okay itong kapatid na lalaki dito, maaari kang magtanong sa labas. Mayroong isang cosmeceutical brand na tinatawag na Regen at ito ang mga hilaw na materyales para sa Regen Cosmeceuticals. Kung nagsinungaling ako, tatamaan ako ng kidlat. Kalmadong sagot ni Alex, sa totoo lang, alam ko ang tungkol sa Regen Cosmeceuticals. Sa pagbigkas ng ganoong pahayag, ang maitim na babae ay nagkaroon ng takot at pagkabahala na ekspresyon na para bang natatakot na mapaniwala si Alex. Gayunpaman patuloy ni Alex, alam ko rin na ang kamandag ay idinagdag bilang isa pang sangkap sa loob ng mga produkto ng Regen Cosmeceuticals. Kaya talagang sinusubukan mong pagtakpan ito para sa iyong boss tama, alam mo na ang lason ay lubhang nakakapinsala, ngunit gusto mong kumita ng pera habang hindi pinapansin ang iyong konsensya. Dapat tamaan ka talaga ng kidlat. Ngayon makukuha mo na ang gusto mo. Nagtaas ng braso si Alex sa sinabi niya. Boom! Tarat-tarat! Isang malakas na pagsabog ang tumunog. Isang maliwanag na kidlat ang lumitaw sa itaas ng ulo ng babae at direktang tumama sa kanyang ulo. Siya ay tinamaan hanggang sa mamatay sa lugar. Ah! Ito ang pagpapakita ng Diyos ng Kidlat. Ang Diyos ay bumaba sa lupa. Tumating ang Diyos upang hatulan ang mga kasalanan. Naparito ang Diyos upang hatulan ang mga kasalanan. Tawag. I pray. I-click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 1154. Sinabi ko na sa iyo, mapupunta tayo sa impyerno dahil sa mga ganoong bagay. This time, tapos na. Tapos na talaga ngayon. Marami sa mga taong naruroon ay mga taga-nayon mula sa mga kanal ng mahihirap na nayon. Nawala ang kanilang pagkatao dahil ang pananakot at mga tukso ay umusok sa kanilang mga puso sa lalim ng mga bundok at kagubatan. Ngayong napatay na ni Alex ang babae gamit ang makapangyarihang kidlat sa wakas ay naramdaman ng mga taong ito ang takot at sunod-sunod silang lumuhod. Pati ang babaeng maitim ang mukha ay natigilan, ngunit kumikinang ang kanyang mga mata na parang nakakita ng liwanag. Nagsimula siyang umiyak. Sino ka? Tanong ni Alex sa kanya. Sagot ng babae, I'm Yasmin Mack, I came to look for my sister. Ang aking kapatid na babae ay nakulong ngayon dito, sa ay mukhang hindi makatao at nakakatakot. Dalhin mo ako sa kanya. Nagmamadaling tumango ang babae. Sa sandaling ito, nakita ni Alex ang ilang mga tao na sinusubukang tumakas mula sa pasukan. Isang malamig na single ang pinakawalan niya habang casual niyang winalis ang kamay. Ang mga taong iyon ay kinaladkad pabalik ng isang kakaibang puwersa na lumitaw sa hangin na bumagsak ng husto sa lupa. Pwede ba tayong umalis? Tayong lahat lumuhad sa mismong lugar at ipagtapat ang inyong mga kasalanan. Isang napakalakas na kapangyarihang pangkaisipan ang lumabas mula kay Alex na parang alon sa dagat. Maliban sa maitim na babae na si Yasmin Mack, ang iba ay napaluhod na may malalakas na kalabog na parang mga marionette. Napatulala si Yasmin matapos silang tingnan. Akala niya talaga may nakita siyang bathala na bumababa sa Earth. Manguna ka na. Oh, tama, habang naglalakad ay namalaya na lamang ni Alex na paili pala si Yasmin habang nakapikit ang paglalakad. Parang naramdaman niya ang titig ni Alex malungkot na sinabi ng babae, I wasn't a cripple originally. Nabalian nila ang paako pagkarating ko rito. Maya maya nakarating sila sa harap ng isang kwarto. Nakalock ang pinto pero may nakabukas sa pinto. Kitang kita nila ang eksena sa loob. Tinignan ito ni Alex biglang namuo ang galit sa kanyang puso. Napakadilim ng kwarto at mayroon lamang electric lamp na napakababa ng wattage. Wala mga bintana sa loob. Madilim, talagang ganap na dilim sa loob. Ang pinaka nag-trigger ng galit ni Alex ay may ilang malalaking metal na kulungan sa silid na may nakakulong na mga babaeng hubot o bad sa loob. God the asterisk man -e. Nasaan ang boss ng lugar na ito? Sumagot si Yasmin, lumabas siya ng madaling araw at hindi pa bumabalik. Sinipa ni Alex ang pinto ng kwarto. Sumunod si Yasmin sa harap ng isang hola. Sis, sis, gising na. Ako ito, Yasmin. Nandito ako para iligtas ka, malaya na tayong umalis. Sis. Sis, anong nangyari sa'yo? Sob, sob. Big, kuya, pwede mo ba akong tulungan? Nalungkot si Alex nang marinig ang nasasakal na hikbi ni Yasmin. Ang babae sa hola ay nakahandusay sa lupa ng hindi gumagalaw. Masasabi niyang maganda ang mga facial features nito sa orihinal. Siya ay may isang buong ulo ng mahabang buhok at ang kanyang balat ay masyadong maputi. Pero ngayon, natatakpan na siya ng mga pasa at sugat. Madungis at mabaho ang katawan at buhok niya. Igit sa lahat, wala siyang paghinga ngayon. Tinapik ni Alex ang balikat ni Yasmin. Wala na siya. Tigilan mo ang iyong kalungkutan at tanggapin ang kapalaran. Sandaling natigilan si Yasmin. Agad niyang tinaakta ng bibig niya at bumagsak sa lupa, umiiyak. Sa sandaling ito, isang boses ang nagmula sa labas. Bakit lahat kayo nakaluhod dito? Sino ang gumawa nito? Nasaan si Hancock? Lumabas ka sa impyerno. Kabanata 1155 Walang sumagot. Lahat ng taong nakaluhod sa lupa ay parang mga bingi na walang tainga. Hindi nila pinansin ang lalaki at lumuhad doon ng walang galaw. Nagsisi sila. Ano ang nangyayari? Tayo. Sino ang nagpaluhod sa inyong lahat? Lahat ba kayo ay lumuluhod sa inyong mga ina? Nang biglang nainip ang boses at sinimulang sip-ay ng taong nakaluhod ang mga tao dahan daw ang lumabas si Alex mula sa loob nakita niyang pumasok ang tatlong tao. Ang taong noninipa sa ibang tao ay mukhang isang napakatanda. Gayunpaman ang taong ito ay mukhang kakaiba. Ang kanyang buhok ay kalahating puti at kalahating itim, mukha siyang intersex. Ang iba pang dalawang tao ay mas bata. Sa isang sulyap masasabi ni Alex na martial artist ang dalawang ito, ngunit hindi sila ganoon kagaling. Ang isa sa kanila ay nasa Intermediate Mystic Rank at ang isa naman ay nasa Advanced Royal Rank na madali niyang mailabas sa isang kamay. Ikaw ang boss dito. Nakatayo si Alex sa likod ng grupo ng mga tao habang mahina hong sabi. Manem. Nagtaas ng ulo ang iilang tao at tumingin kay Alex. Ikaw ang pumunta sa lugar ko para maghanap ng bulo. Sino ka? Tanong ng matandang itim at puti ang buhok na may matigas na boses. Sumagot si Alex, ako ay mula sa Divine Constabulary sa South California. Ang dalawang nakababatang lalaki ay mga bodyguard ng matanda sa kaliwa at kanan. Nang marinig nilang ibinalita ni Alex ang kanyang pagkakakilanlan ay agad nilang iginalaw ang kanilang katawan at sinugod si Alex. Ito ay dahil sa kanilang mga mata, ang paglilinang ni Alex ay hindi mataas o kahit na hindi umiiral. Para sa gayong mga tao kung dumating ang isa papatayin nila ang isa at papatayin nila ang dalawa kung dumating ang isang pares. Boom! Boom! Sa silid, dalawang kulog ang biglang tumunog. Dalawang kidlat na kasing kapal ng braso ang biglang lumitaw sa lumang silid ng Ganoderma at mama sa itaas mismo ng ulo ng dalawang lalaki. Sa isang iglap sila ay naging dalawang sunog na bangkay na kumikibot pa rin sa lupa. Gulat na gulat ang matandang itim at puti ang buhok. Hindi pa siya nakarinig ng ganoong pakulo. Kung ito ay hahampasin sa itaas ng sarili niyang ulo, mas malala pa ang kahihinat na niya kaysa sa dalawang bodyguard. Sa sandaling ito, halos may ihina niya ang kanyang pantalon dahil sa takot. Gayunpaman, nagsalita si Alex sa pagkakataong ito, huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin ngayon. Ang pagpatay sa mga katulad mo ay madudumihan lang ang aking mga kamay. Intayin mong pumunta rito ang mga tao mula sa Divine Constabulary, natural na haharapin ka nila. Nang marinig siya ng matanda ay tumalikod siya at sinubukang tumakbo palayo ngunit nabali ka agad ang mga paa ni Alex at itinapon siya sa isang sulok. Pagkatapos noon, umihip ang madilim na hangin. Si Maiko Chiba ay lumitaw sa harap ng pasukan at kumilos bilang presensya na sinusubaybayan ang lahat sa eksena. Pinayagan siyang patayin ng sinumang nagtangkang tumakas sa lugar. Kumalabog, kumalabog, kumalabog. Sa sandaling ito, ang tunog ng ginto at bakal na nagsasalpukan ay nagmumula sa silid sa loob. Tumapit si Alex para tingnan. Ito ay mula kay Yasmin na nakakita ng isang baras na bakal at desperadong binabasag ang malaking kondado na nakasabit sa bakal na kulungan. Kayon siya ay isang mahinang babae lamang. Hindi niya ito mabuksan kahit kailan. Hayaan mo akong gawin ito. Tumapit si Alex at hinawakan ang lock sa kamay niya. Sa banayad na pag-ikot, ang kondado ay sapilitang pinunit niya. Agad na pumasok si Yasmin sa hola at iniabot ang kanyang braso sa butas ng ilong ng kanyang kapatid upang suriin ang kanyang paghinga. Sa susunod na sandali, siya ay nagpakawala ng dalamhati at sakit. Umiiyak siya at may dugo habang hawak ang katawan ng kapatid. Marahan na napabuntong hininga si Alex. Gusto niyang palabasin noong una ang mga babae sa ibang holo ngunit naalala niyang naghihintay pa rin si Cheryl sa ibabaw ng isang puno sa lambak. Siguradong nag-aalala siya sa kanya. Kaya naman umalis muna siya sa dating site ng Ganoderma. Hindi nagtagal, bumalik siya sa puno. Gaya ng inaasahan, labis na nag-aalala si Cheryl. Pagkaraang makita siyang nakabalik ng buo, nagpakawala siya ng mahabang hininga ng kaluwagan at sinabing, ano ang natagalon mo? Akala ko may nangyari sa'yo at nag-alala ako. Sino ang mga taong nakita ko ngayon? Tawag. I free. I click. I subscribe kwentong nobela. Kabanata 1156. Sabi ni Alex, you can't even imagine it. Sa lambak naroon nga ang dating lugar ng na Pero, inookupahan na ito ng iba, dinawang drug den. Saglit niyang ikinwento ang bagay na iyon. Nanlaki ang mga mata ni Cheryl sa narinig. Puno ng takot ang mukha niya. So, dalawampung minuto lang ang ginugol mo sa pagpupunas sa buong pugad ng drug den. Inaasahan mo bang itatago ko ito hanggang bagong taon? Halika at tingnan natin. May ilang babae sa loob at mukhang nakakaawa sila. Sabi ni Alex at saka hindi ko nakita ang plate ng Ganoderm nakahit kahit na hinanap ko ito. Iyon ang pinakamahalagang bagay. Pagkatapos pumunta agad ang dalawa sa Ganoderm na. Pagpasok nila sa entrance narinig nila ang nakakadurog na sigaw ni Yasmin. Si Cheryl ay isang doktor na may kabaitan kaya agad siyang sumugod. Nang makita niya ang eksena sa loob agad siyang nagulat. Mabilis siyang tumalikod at tinakpan ang mga mata ni Alex. Huwag kang tumingin. Medyo natahimik si Alex. Kanina pa ako nakapasok dito. Napakabilis pinakawala ni Alex ang lahat ng babae mula sa mga kulungan sa tatlong madilim na silid. Gayunpaman hindi nagtagal ay nalaman niyang ito ay isang maling desisyon. Ang mga babaeng iyon ay matagal ng kinakalawang ng kamandag. Tila naging mga hayop sila sa sandaling sila ay pinakawalan na nagiiwan lamang ng pangunahing instinct sa loob nila. Patuloy silang sumisigaw ng bigyan mo ako ng gamot ng diwata. Bigyan mo ako ng gamot ng diwata at saka ipinulupot ang kanilang mga braso sa kung sino man ang kanilang nakita. Well, walang suot ang mga babae. Sila ay mabaho, marumi at may sakit din. Ano ang dapat nilang gawin kung sila ay nahawahan ng mga ito? Sa sobrang takot ni Cheryl ay dali-dali siyang nagtago sa likod ni Alex. Umalis ng walang pagpipilian, maaari lamang silang itulak ni Alex pabalik sa mga kulungan. Kalong-kalong ni Yasmin ang kanyang nakababatang kapatid na babae palabas ng hola sa oras na ito. Siya rin ay may pailay na binti kaya hirap na hirap siyang maglakad. Pumagsak siya sa lupa pagkalabas niya sa bakal na kulungan. Mabilis na humakbang si Cheryl para tulungan siya. Tanong ni Alex Bismack saan kayo galing ng ate mo? Medyo malungkot na sagot ni Yasmin ang aming bayan ay Michigan. Pagkatapos magsalita ay eh bigla siyang lumuhod sa harapan ni Alex. Bro, pwede mo ba akong bigyan ng favor? Wala talaga akong kakayahan na ilabas ang kapatid ko sa rainforest. Matutulungan mo ba akong makipag-ugnayan sa polis? Walang signal dito at wala akong cellphone. Pumangon ka muna. Bro, please, promise me. Alam kong lahat kayo ay mabubuting tao. Hindi ako tatayo kung hindi ka pumayag. Naantig ang mahabaging puso ni Cheryl sa ipinakita kaya tinulungan niya si Yasmin na bumagsak sa lupa at sinabing oh, huwag kang mag-alala. Kalimutan ang tungkol sa pakikipag-ugnayan sa pulisya at tiyak na ibabalik namin kayo sa Michigan. Kami ay mula sa California at ito ay hindi ganoon kalayo mula sa Michigan. Sa halip ay sinabi ni Alex darating ang mga tao mula sa Divine Constabulary mamaya. Mayroon ding dalawang speedboat sa ilog sa ibaba kaya makatitiyak ka. Paano kayong dalawa nakarating dito? Tanong ni Cheryl. Lalong nanlumo si Yasmin sa tanong nito. graduate lang ng kapatid ko sa universidad noong Hulyo ngayong taon. Tumating siya kasama ang ilang mga kaklase sa Southwestern Province para sa isang paglalakbay upang ipagdiwang ang kanilang pagtatapos. Hindi ko inaasahan na mawawala siya sa ikalawang gabi. Sinubukan namin ang lahat ng aming makakaya ngunit hindi namin siya mahanap. Mamaya pumunta ako sa Moro para hanapin ang kanyang kinaroroonan. Sa wakas natagpuan ko ang kinaroroonan ng aking kapatid na babae sa ilalim ng patnubay ng isang mabait na tagaRon. Pero, noong una akong dumating dito, nakita ko ng mga tao nila at ikinulong pa ako dito para magtrabaho para sa kanila. Nakita ko sa sarili kong mga mata kung paano pinahirapan ng mga halimaw na iyon ang kapatid ko, ngunit wala akong pagpipilian kundi tiisin ito at maghintay ng pagkakataon. Pero, isa lang siyang mahinang babae. Nabali rin ang binti niya. Ilang pagkakataon kaya ang makukuha niya? Kung hindi dahil sa pagpunta dito ni Alex ngayon, malamang na hindi na siya magkakaroon ng pagkakataon sa buong buhay niya. Bam! Sinipa ni Alex sa dibdib ang lalaking itim at puti ang buhok. Ang isang katulad mo ay nararapat lamang ng isang libong kamatayan para sa iyong mga kasalanan. Tinatanong kita ngayon, nasaan ang plaka ni Ganiderma? Natigilan ng lalaking itim at puti ang buhok. Bakit mo hinahanap ang plaka ni Ganiderma? Hindi mo kailangang malaman ang tungkol dito. Ay, hindi ko alam. Malalaman mo, Sumenya si Alex kay Maiko Chiba. Ibibigay ko sa iyo ang lumang bagay na ito. Maaari mo siyang pahirapan kahit anong gusto mo kanggat hindi siya mamamatay. Till then.